Good morning, sir. Eto na po yung report ko per team. Eto na po yung proposal nila regarding sa projects natin. Yung project po pala natin sa Cebu. Katatawag lang kanina ng mga tao natin doon. Malapit na raw pong matapos. Very good, Dave. Thank you. Kahit kailan talaga ay maaasahan ka. Pwede ka na makapag-relax kahit papaano dahil may bago na tayong team leader. Mabawasan na ang trabaho mo. Pero may iba ako. Naniniwala ka ba sa aswang? Po? Aswang, sir? Hindi po eh. Di po ba hindi naman totoo yun? Abay, may binalita sa akin yung kumpare ko tungkol sa aswang. Doon sa isang probinsya. Nakakalimutan ko lang kung saan. Basta ang sabi may nakakita daw na bata na kinakain ng aswang yung tao. Oh, tignan mo yung itsura ng bangkay. Wakwak-wakan dyan. Yee! Kadiri naman yan, sir. Totoo ba talaga yan? Totoo ito. Dito sa Maynila walang ganito. Pero sa mga probinsya, lalo na sa mga liblib, mayroon dyan. Nako, napapakwento na naman ako Nga pala, parating dito si Mara, yung bagong team leader. Mabait ang batang yon. Tiyak na magkakasundo kayo. Nagmahal ka na ba o may minamahal ka ba ngayon? Hanggang saan ang kaya mong gawin para sa kanya? Alang-alang sa pagmamahal nyo sa isa't isa. Handa ka bang sumuong sa panganib? Kahit ang katumbas nito ay buhay mo. Halina't pag-usapan natin sa comment section. Dear Aswang Diaries and Madam Venus, isang magandang araw po sa inyong lahat. Itago nyo na lang ako sa pangalang Dave. Ngayon ay 40 years old at kasalukuyang nagtatrabaho sa isang malaking kumpanya dito sa Makati City. Dito sa kumpanyang ito, nakilala ko si Mara, a beautiful woman inside and out. I fell for her and love her deeply. Hindi ko akalain na ang pagdating niya sa buhay ko ang susubok sa paninindigan ko sa pagmamahal sa kanya at sa pananampalataya ko sa Diyos. Thanks, guys. You may go back to your station. Don't forget our deadlines, okay? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ay, nako, sorry, miss. Okay lang po. Mabilis kong dinampot ang mga nahulog na gamit ng babaeng naatrasan ko. Nang umangat ang tingin ko, natigilan ako nang salubungin niya ako ng isang magandang ngiti. Ang kagandahan niya ay hindi gaya ng iba na mukhang mistisa, kundi simple at elegante. Parang lahat yata ng parte ng mukha niya ay maganda sa paningin ko. Ilang sandali pa ay gumanti ako ng ngiti nang halos sabay kaming tumayo. Sorry ulit. Natapakan ko ba yung paa mo? Medyo, pero okay lang. Hindi naman ako nasaktan. Okay, great. Teka, bago ka dito? Oh, Mara! Nandito ka na pala. Good morning, sir. Good morning din. Dave. Siya si Mara, ang sinasabi ko sa iyo kanina na bagong team leader natin. Napag-aralan niya ang tungkol sa kumpanya pati ang mga hawak nating projects. Alalayan mo lang siya, ha? Yes, sir. Mara, kung may tatanong ka, lapitan mo si Dave. Siya rin ang makakasama mo sa loob ng private office mo. Opo, thank you. Yon ang unang beses na pagkikita namin ni Mara, Madam Venus. Mula sa isang simpleng pagbati, naging mas malapit kami nang magkasama kami sa loob ng iisang private office. Sa bawat meeting, project, at sa lahat ng oras ay magkasama kaming dalawa.
Aminado ako na sa una pa lang ay crush ko na siya. Napansin niyo na mga kaibigan at kasama ko sa opisina, ibang atensyon ang ibinibigay ko sa kanya. Naglalaan ako ng oras para makasama ko lang siya. Tuwing lunch break, dati ay kasama ko ang mga kaibigan ko at kumakain kami sa labas. Pero tinuruan ako ni Mara na magtipid. Minsan ay pinagbaon niya ako ng pagkain na siya mismo ang nagluto. Doon ko na-realize na iba pa rin ang lutong bahay. Kaya mula noon ay nagbaon na rin ako at palagi kaming sabay kumain sa pantry. Kapag wala kaming baon, saka kami kakain sa labas. Habang tumatagal, mas lumalalim ang pagkakaibigan namin. Kasabay nito ay ang paglalim din ng nararamdaman ko para sa kanya. Sir Dave, salamat Sinamahan mo ako mag-overtime. Wala yon. Buti nga't sinamahan kita. Natapos ko rin yung mga trabahong dapat kong bukas paggagawin. At least, bukas, hindi ako mangangarag. Chill lang. Halika na, labas na tayo. 8:30 na pala. Nagugutom na ako. Kain muna tayo. Tapos, ihahatid kita sa condo mo. Makahatid naman. Dingding lang ang pagitan ng unit natin. Ihahatid kita sa pinto. Ikaw naman, di pa nga tapos eh. Yes, Madam Venus. Magkatabi ang kondo na tinitirhan namin. Hindi dahil sa coincidence na parang pinagtagpo kami ng tadhana. Sinadya ko talagang lumipat doon nang malaman kong bakante ang katabing unit niya. Una, para mas mapalapit ako sa kanya. Pangalawa, minsan na kasing na-hold up si Mara at nagbigay sa kanya ng trauma ang pangyayaring yon. Ayoko nang maulit yon. Kaya ngayon ay palagi na kaming sabay pumasok at umuwi. Samantala, matapos naming kumain, nagyayapa akong maglakad-lakad sa malapit na park habang may hawak kaming kape. Nakakahiya na sa'yo, Sir Dave. Palagi na lang ikaw nang delivery sa akin. Okay lang yun. Tsaka ako naman palaging nagyayaya sa'yo eh. Nakakahiya naman na pagbayarin kita. Okay lang naman yun. O sige. Kung gusto mong ikaw ang taya, ipagluto mo na lang ako ulit. Gustong gusto ko talaga yung tortang talong mo eh. Tsaka yung sinigang na baboy. Nako! Nakuha mo yung eksaktong gusto ko sa sinigang. Mamula-mula yung sabaw dahil sa kamatis, tapos malapot dahil sa dinurog na gabi at medyo maasim. Panalo yun! O sige na nga. Sa Sabado ng tanghali, punta ka sa bahay. Iyon ang iluluto kong lunch. Talaga? Oo nga! Halika, upo muna tayo doon. Nasaan palang family mo? Parang never kong nakita na dumalaw sila sa'yo. Nasa probinsya ang buong pamilya ko. Ang nanay ko bata pa lang ako, namatay na siya dahil sa breast cancer. Ako lang narito sa Manila. Dito kasi ako nag-aral ng college. Tapos pagka-graduate ko, nag-decide na ako na dito na rin magtrabaho. Mas marami kasing opportunity dito kaysa sa amin. At least ngayon, mas stable na kami financially. Ang tatay mo, hindi ba siya lumuluwas dito? Dati, lalo na nung nag-aaral ako. Ngayon na may trabaho na ako, hindi na masyadong pumupunta dito si tatay. Hindi rin naman niya masyadong bet ang Maynila. Mainit daw tapos laging traffic. Maingay at ang dami ng tao. Buong buhay kasi niya, sa probinsya na siya namuhay. Hindi ko naman din itatanggi yun. Totoo naman ang lahat ng sinabi nila. Kapatid, meron ka? Wala. Only child ako. Hindi na nila ako nasundan kasi ang kwento ni tatay, 5 years old ako nang madiagnose si nanay ng breast cancer. After almost 3 years ng pakikipaglaban niya sa sakit niya, namatay na siya. Tapos nung high school ako, nag-asawa ulit si tatay. Iyon na si Tita Marie. Nung una, ayaw na sana niya mag-asawa dahil natatakot siya na baka daw yung makuha niyang babae, saktan lang ako. Mabait naman si Tita Marie kaya nakasundo ko siya. Nagka-boyfriend ka na?
O may boyfriend ka ba ngayon o kaya manliligaw? Oo. 2 beses na ako nagka-boyfriend. Yung isa ay taga ron sa amin sa probinsya. Naging kami nung high school. Naghiwalay kami kasi nalaman ko na nag-cheat siya habang nasa Maynila ako. Tapos isa naman nung college. Ganun din, after 6 months, pinagpalit agad ako sa iba. Ewan ko ba? Lapitin ako ng cheaters. Kaya mula nun hindi na ako nakipag-boyfriend. Pero sa ngayon, obviously wala. Manligaw? Hindi sakto. Pero may mga ka-office mate tayo na pinopormahan ako. Ikaw naman magkwento. Tapos na ako eh. Family, girlfriend. Well, nakilala mo ng parents ko kapag dumadalaw sila sa akin sa condo, pati yung 2 ate at isang kuya ko. Sa girlfriend, wala eh. 2 years yata yung last. Nawalan lang ako ng interest sa time. Bakit? Nasaktan ka rin? Oo. Ipinagpalit ako sa boss niya. Mas mayaman kasi yun. Mas gwapo. Kaya sinabi ko sa sarili ko, magsisipag ako sa trabaho at mag-iipon. Para sa susunod na pumasok ako sa relasyon, mas may maipagmamalaki na ako. At saka kung sino man yung babaeng magiging girlfriend ko, siya na rin yung pakakasalan ko. Ay, ang swerte na mapapangasawa mo, Sir Dave. Kasi mabait ka na, pogi at macho pa. Marami kayo nagkakrush sa'yo sa office. Yung tipo mo kasi pang model, hot na may pagka-boy next door ang image, ganon. Tapos sweet ka, malambing at maasikaso. Talaga? Ganun ako? Oo, lagi mo kaya sa akin ginagawa yun. Di mo ba napansin? Ikaw ang madalas na nag-aasikaso sa akin. Kaya tuloy lagi tayong tinutukso sa office eh. Hayaan mo sila. Wala naman ako nakikitang masama. Pareho naman tayong single. Sa bagay. Halika na nga, umuwi na tayo. Mara, sa Saturday night, may lakad ka? Wala naman, bakit? Movie night tayo. Dun sa bahay ko. Di ba kabibili ko lang ng entertainment system? Ang boring naman manood mag-isa. Sige ba, tapos order tayo ng pizza. Sabado ng gabi, bandang 6:00. Ang kwento sa akin ni Mara, katatapos lang niyang maligo at nakapagbihis na siya nang tumawag ang tatay niya. Nakangiting sinagot ni Mara ang tawag ng kanyang pamilya via video call. Ang unang bumungad sa kanya ay ang mabait niyang stepmother. Hello, Mara? Hi, Tita Marie. Oh, nandito lang tatay mo at gusto kang kausapin. Sige po. Anak? Tatay, Nax, ang pogi ng tatay ko ah. May date kayo ni Tita, no? Ako itong batang to, wala. Kakatapos ko lang kasing maligo. Kumusta ka na ba dyan? Mabuti naman po ako. Busy lang ako lagi sa trabaho. Nga pala, Tay, natanggap niyo na ba yung pinadala kong pera? Ay oo, binigay na ng tita mo. Salamat anak ha. Walang anuman po, Tay. Huwag niyong titipirin sa pagkain ng sarili niyo, ha? Basta hindi bawal sa inyo, bilhin niyo. Kainin niyo. Kaya ako nagtatrabaho ng mabuti para makapag-relax na kayo. Mula pagkabata ko ay kayo nang tumaguyod sa akin. Ngayon, ako naman, okay? May nagtatrabaho naman sa bukid natin eh. Yan nga ang palaging sinasabi ko sa tatay mo. Abay, ang kulit. Naku, pinagtulungan niyo na naman akong dalawa eh. Yung kalahati nitong pera na pinadala mo, gagamitin ko para tuluyan ko nang mabili ang lupa ni Mang Domeng. Tay, malaki na yung lupa natin dyan. Hindi niyo na kailangang dagdagan. Gusto ko lang naman may maipamana ako sa'yo kapag nawala ako. Tsaka marami kaming plano ng tita Marie mo sa lupa. Sige po, kayo ang bahala. Teka anak, bakit ka nag-aayos? May lakad ka ba? Hindi ba't Sabado ngayon at wala kang pasok? Lilipat po ako sa kabila kay Sir Dave. Nag-invite siya kasi eh. May binili siyang bagong entertainment system. Manunod kami. Anak,
na ba? Hindi pa nga po eh. Naghihintay nga ako kung kailan siya aamin. Ramdam ko naman sa kilos niya, lalo na kung paano niya ako tratuhin na gusto niya ako. Kaso hanggang ngayon hindi pa siya nagko-confess. Eh, malay mo, ayan na. Huwag ka nang magpapakipot. Eh tay, pag nagkataon po ba boto kayo sa kanya? Nakausap niyo na siya ng ilang beses, di ba? Basta yung mamahalin ka ng totoo at tatratuhin ka ng tama, eh walang problema sa akin, anak. Kahit sino pa yan. Huwag kang mag-alala, tay. Bibigyan kita ng pogi at mabait na manugang. Mara? Ay, sige na. Nandiyan na siya. Bye, tatay ko. I love you. Bye, Tita Marie. Bye. Eh, mamaya, anak. Mag-iingat ka palagi, ha? Opo, kayo rin po. Pasado 10:00 na ng gabi. Iyon pa lang ang unang movie na pinapanood namin. Pagdating kasi ni Mara, ay nagpa-deliver ako ng mga Japanese sushi at tempura. 2 sa mga paborito niyang pagkain. Habang kumakain ay nagkukwentuhan kami ng kung ano-ano. Pero noong gabing yun, ay medyo ni-level up ko. Mas naging touchy ako sa kanya. Nariyang habang nag-uusap at nagtatawanan kami, ay hinahawakan ko ng matagal ang kamay niya o kaya ay hahaplusin ko siya sa buhok. May pagkakataon na inaakbayan ko siya kapag naroon kami sa kusina. Umakbay din ako sa kanya noong naglalakad kami sa lobby papuntang convenience store para bumili ng chichirya at mag-pick up ng pinadeliver naming pizza. Samantala, habang nakaupo kami sa sofa na magkatabi, lihim akong huminga ng malalim. Yun na ang gabi na magko-confess ako kay Mara. Ipinangako ko sa sarili ko na hindi lilipas ang gabing yun nang hindi ko nasasabi sa kanya ang nararamdaman ko. Ay, oh my gosh! Takbo! Bilis! Mukhang gustong-gusto mo yung palabas ha. Ha? Matagal ko nang gustong panoorin to eh. Sabihin mo lang sa akin kung may gusto ka pang panoorin. Nang sandaling yon ay lakas loob kong hinawakan ang kamay ni Mara. Marahil ay napansin niya na hindi ko yon binibitawan. Doon nawala ang focus niya sa TV at lumingon sa akin. Ngumiti ako ng matamis sa kanya at marahan kong hinaplos ang kanyang pisngi. Sandali kong pinindot ang pause button ng remote para makuha ko ang buong atensyon niya sa mga oras na yon. Ang akala ko ay babawiin ni Mara ang kamay niya. Pero hinayaan niya lang akong hawakan yon. Saka umangat ang tingin sa akin hanggang sa lakas loob ko siyang hinalikan sa kamay. Sir Dave? Pwede bang Dave na lang ang itawag mo sa akin kapag tayong dalawa lang? Anong ibig sabihin nito? Alam kong hindi ka manhid, Mara. Alam ko na alam mo ang intensyon ko sa'yo. Ang palagi kong pagsama sa'yo, lahat ng ginagawa ko. Alam kong alam mo na ginagawa ko yun para mas mapalapit ako sa'yo. Kasama ba doon ang paglipat mo dito sa tabi ng unit ko? Oo. Obvious pala. Malamang. Sabi mo nga hindi ako manhid. Ang tagal ko nang gustong sabihin na gusto kita, Mara. Mahal na mahal kita. Higit pa sa pagiging boss at kaibigan. Will you be my girlfriend? Sa wakas! Ang akala ko mapapanis na ako sa paghihintay na mag-confess kay. Ang ibig sabihin, Yes, Dave! Gusto rin kita at pumapayag na ako na maging girlfriend mo. talaga? Pumapayag ka? Tinatanggap mo ako? Tayo na? Oo, wala eh. Mahal din kasi kita. Mula nung magkakilala tayo, palagi kang nakaalalay sa akin. Tinuturuan mo ko.
Kapag may mali ako, tinatama mo ako ng maayos nang hindi mo ako pinapahiya. Hindi ka umalis sa tabi ko. Mula nang maging magkaibigan tayo hanggang ngayon. Sobrang bait mo, gentleman. Gwapo na hot pa. Basta, ang hirap na hindi ka mahalin, Dave. Hindi ko rin alam kung kailan. Basta isang araw, namalayan ko na lang na mahal na kita. Sa sobrang tuwa ko noong araw na yon, Madam Venus, nilapit ko ang mukha ko at hinalikan si Mara sa labi. Hindi naman niya ako binigo at agad siyang tumugon. Kaya naman yumapos ang braso ko sa baywang niya at hinila ko siya palapit habang mas lumalim ang halik na pinagsasaluhan namin. Nang matapos yon ay masaya kaming ngumiti sa isa't isa. Hinalikan ko siya sa noo. Pagkatapos ay matagal naming niyakap ang isa't isa. Ihanda mo na ang sarili mo. Dahil mas aalagaan kita ngayon at mas mamahalin kita. Gagawin kitang prinsesa, love. Habang buhay na to, wala nang atrasan. Game! Wala naman akong balak magreklamo. Basta kapag nag-away tayo o may hindi tayo pagkakaunawaan, mag-promise ka na pag-uusapan natin lagi ng maayos. Ayoko ng sigawan. Promise, I love you. I love you more. Maraming natuwa na mga katrabaho namin nang malaman nila na kami ng dalawa. Lumipas ang mga buwan. Just a year later, matapos maging kami, Mara and I moved into a much bigger place together. Ang akala ko nga, sa pagtagal ng relasyon namin, ay tatamlay ang nararamdaman ko sa kanya. Pero hindi nangyari yon. Sa bawat araw na dumadaan, kahit magkasama kami araw-araw, sa lahat ng oras, hindi ako nagsasawang titigan ang maganda niyang muka. Sa bawat pagkakataon na may nadidiskubre kaming bago sa ugali o pagkatao ng isa't isa, maganda man o hindi, buo naming tinatanggap yon. Sa bawat away namin o tampuhan, mas lalo ko siyang minamahal. Kahit naiinis ako sa kanya, siya pa rin ang pinipili ko. Simula nang maging kami, wala akong inilihim sa kanya. Lahat ng pwede kong sabihin sa kanya, sama ng loob ko sa kanya, sa pamilya ko o sa ibang tao, masasayang kwento, problema sa trabaho, at kahit nga yung mga babae sa opisina na sinusubukan akong i-flirt. I tell her everything. Kung may problema, she always listens to me calmly, without judgment, before coming up with a solution. For me, Mara is my conclusion, my endgame. Nadiskubre ko na hindi lang siya girlfriend ko. She turned out to be the best friend I never thought I needed. Kaya naman, 2 taon matapos niya akong sagutin, nagdesisyon akong alukin siya ng kasal. Sa harap ng mga ka-office mate namin, doon mismo sa eksaktong spot sa opisina kung saan kami unang nagkakilala, lumuhod ako at niyaya ko siyang magpakasal. And boy, I am a one lucky man indeed when Mara said yes. Love, halika na. Labas ka na dun sa kusina. Kakain na tayo. Anong niluto mo? Pork adobo yung gusto mong luto. Konti lang sarsa tapos medyo mamantika. Yun ang naisip kong lutuin na masarap at madali lang. Tapos may Caesar salad pa tayo sa ref. Pwede ba kumalma ka muna? Nagmamadali ka na naman eh. Eh kasi baka nagugutom ka na. Halika nga muna dito. Payakap naman sa fiancé ko. Hinila ko siya palapit sa akin at niyakap ko siya ng mahigpit. Sa isang iglap ay nawala ang pagod ko dahil sa maghapon na trabaho. Alam kong pareho lang kaming pagod.
Pero siya talaga ang paborito kong pahingahan. Isang yakap lang ni Mara sa akin, konting hagod sa likod ko at isang matamis na halik sa pisngi. Daig ko pa si Papay na nakakain ng spinach. Lumalakas ako at parang handa na ulit ako sa panibagong araw. Bahagya siyang lumayo sa akin. Saka ako binigyan ng matagal at matamis na halik sa labi. Pagkatapos ay masayang-masaya niyang tinitigan ang engagement ring na kanyang suot. Ang sarap namang pakinggan. Hi. This is nice. Okay ka lang? Oo. Pagod lang ako. Nga pala, nagustuhan mo ba yung singsing? Oo naman, sobra. Gusto ko nga tawagan si tatay eh. Gusto ko kasing sabihin agad sa kanila na engage na tayo. Sige. Pero kumain muna tayo. Hindi pa naman siya matutulog, di ba? Oo, mamaya pa tulog nun. Maaga pa naman. Kumain lang kami sandali. Pagkatapos ay nag-shower at nagpalit ng pantulog. Kinuha ni Mara ang phone at tumawag kami sa pamamagitan ng video call. Magkatabi kaming naupo sa kama habang nakasandal sa headboard. Sinalubong namin siya ng ngiti nang sagutin ni Tatay Gael ang tawag. Gumaan ang loob ko nang makita ko ang maamong mukha ng ama ni Mara. Katabi naman nito si Tita Marie. Sa 2 taon na relasyon namin, 2 beses ko palang silang nakita sa personal. Yun ay tuwing lumuluwas sila dito sa Maynila. Hindi namin magawang pumunta sa probinsya dahil sa dami ng trabaho namin sa opisina. Isa pa, siya mismo ang pumipigil sa amin na umuwi, lalo na si Mara. Ayaw daw nitong mapagod kami sa pagbiyahe. Oy, Mara. Hi, tita. Tita Marie, good evening po. Mahal. Halika dito at narito si Mara at Dave. Mara, anak. Tatay ko, Pogi. May babalita ako sa'yo. Abay, ano yun? Mukhang ang saya-saya mo, ha? Tcharan! Ikakasal na kami. Nag-propose na po si Dave sa akin. Congrats. Itinuloy mo na pala, Dave. Opo, Tay. Kanina po sa office, tinulungan ako mag-set up ng mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa pagpayag ninyo at pagbibigay ng blessing sa amin. Sandali. Alam mo na magpo-propose sa akin si Dave, Tay? Oo naman. 2 linggo na rin ang nakakalipas mula nang tinawagan niya ako para magpaalam. Aalukin ka ng araw niya ng kasal. Oh, love naman eh. Siyempre, no? Kailangan magpaalam muna ako sa tatay mo. Kailangan kong hingi ng permiso niya kung pwede ko nang kunin ang nag-iisang prinsesa niya para gawin kong Reyna. Nakakainis to, ang corny. Totoo naman yung sinabi ko Nakakatuwa kayong pagmasdan, mga anak. Ibinibigay kong permiso ko. Pero may isa lang akong hihilingin sa'yo, Dave, ha? Sige po. Ano po yun? Gusto ko sana'y makauwi kayong dalawa dito. Lalo na ikaw para mamanhikan. Tradisyon na nating mga Pilipino yon. Nang sa ganun ay makilala ka rin ng mga kamag-anak namin. Tsaka para rin makauwi ang si Mara. Wala pong problema. Pero ako lang po makakapunta dahil nasa US ngayon ang parents at mga kapatid ko. Ayos lang yon. Ang importante ay ikaw. Dahil ikaw ang mapapangasawa ni Mara. Sige po. Magpa-file po kami agad ng leave ni Mara. Pare, anong nangyayari sa'yo? Ha? Tay! Tita! Anong nangyayari dyan? Tatay Gael! Tita Marie! Hello! Love? Ano yung tunog na yun? Parang tunog ng mabangis na hayop. Malapit ba kayo sa gubat? Oo! Tay! Tita! Anong
nangyayari dyan? Ang masayang usapan ay biglang napalitan ng takot. Matapos biglang magkagulo sa kabilang linya. Bigla kaming napatayo ni Mara sa gulat at pag-aalala. Nagtakbuhan sina Tita Marie at Tatay Gael. Bumagsak ang phone sa sahig. Tinatawag namin sila, pero walang lumalapit at puro kisame ang nakikita namin. Basta ang naririnig lang namin ay ang malakas nilang sigaw. Kasunod ang tunog ng isang nakakakilabot na angil ng hayop. We felt so frustrated at that time, Madam Venus. Naririnig namin ang takot na sigaw ng parents ni Mara. Pero wala kaming magawa. Kasunod ng mga daing at iyak ng dalawa ay ang angil ng kung anong mabangis na hayop. Maya-maya ay may narinig kaming boses ng ibang tao, kasabay ng pagkabasag ng mga salamin. Hoy! Lumayas ka dito! Paring Gael! Naku, Marie! Sino yan? Hello? Hello? Ay, teka, sino ba yun? Ay, si Mara ba to? Aling Wila? Opo, si Mara to. Anong nangyayari dyan? Ay, naku, pinasok ng aalamin ko sabihin. Pinasok ng mabangis na hayop tong bahay nyo. Tinatawag yung tati at tita mo. Ma'am, anong lagay nila? Huwag kayong mag-alala. Buhay sila. Say, salamat naman. Pero nakagat sila. Po? Tay? Tita? Huwag mo kong alalahanin, anak. Ayos lang ako. Konting kagat lang to ng aso. Oo nga naman, Iha. Hintayin niyo ko. Uuwi ako dyan bukas sa bukas. Huwag anak. Ayos lang kami dito ng tita mo. Huwag mo kaming masyadong alalahanin, Mara. Ayos lang kami. Nandito naman si Will at Franco. Tutulungan nila kami. Huwag kang mag-alala, Mara. Ako ang bahala sa kanila. Ay sige na at magpahinga na kayo. Dave, alalayan mo yung si Mara. Opo, Tay. Aling Wila, pakidala naman po sila sa ospital, oh. Wala akong problema sa gastos. Sagot ko ang lahat ng kailangan nila. Oo, sige. Kumalma kayo. Dadalhin na namin sila agad sa ospital. Tatawagan namin kayo kagad. Umayos naman ang pakiramdam ni Tatay Gael at Tita Marie matapos ang insidenteng yon. Ayon kay Aling Wila, tinurukan daw sila ng anti-rabies. Makalipas ang 2 buwan, ay saka pa lamang kami natuloy sa pag-uwi sa probinsya ni Mara. Nagkaroon kasi ng problema ang kumpanya at importante na naroon kami sa trabaho. Samantala, paghinto ng taxi ay agad kaming nagbayad. Pinapasok ni Mara ang taxi sa loob, pero tumanggi ang driver. Nagtaka pa kami dahil bago kami bumaba, ay 3 beses nitong tinanong kung doon ba talaga kami pupunta. Hindi naman na rin kami nag-usisa. Matapos yon ay sabay kaming naglakad papasok, habang hinihila ko ang aming mga bagahe at dala ni Mara ang mga pasalubong. Sa hindi ko malamang dahilan, ay nangalisag ang balahibo ko matapos kaming salubungin ng malamig na ihip ng hangin. Bawat taong nadaraanan namin ay sinusundan kami ng tingin. Ngunit hindi yon ordinaryong tingin na parang curious sila. Ang mga mata nila'y nanlilisik. Pagkatapos ay sisinghot sa hangin na parang inaamoy nila kami. Napalingon ako kay Mara nang maramdaman ko na yumapos ang braso niya sa braso ko ng mahigpit. Love, ganito ba talaga dito sa inyo? Bakit parang mangangain sila ng tao kung makatingin? Hindi ko rin alam, love. Hindi naman ganito dati dito. Sa kakaramihan sa kanila ay hindi ko nakilala. Sorry, love. Ang creepy dito sa inyo eh. I swear to God, hindi ganito dito nung huling uwi ko. Sobrang masayahin ng mga tao dito. Ang sigla nitong lugar namin. Anong nangyari? Bakit nag-ala ghost town ang atmosphere? Mara! Aling Wila! Naku!
Gumanda ka lalo. Mukhang nahiyang kasabay nila ah. Salamat po. May nag-aalaga na kasi eh. Ay, congrats nga pala ha. Balita ko ikakasal ka na. Salamat po. Ang si Dave po pala ang mapapangasawa ko. Magandang hapon po. Ah, magandang hapon naman. Sige po, dito na kami. Ah, sandali lang. Nagmamadaling pumasok si Aling Willa sa bahay. Maya-maya ay may dala itong 2 kwintas at Biblia. Ang kwintas na may pendant na oblong at may naka-engrave na imahe ng isang babae at baby ay sinuot niya sa amin ni Mara. Nagtaka ako nang makita ko na parang tinatago niya sa ngiti ang takot. Patunay na doon ang kanyang nangangatog at malamig na mga kamay habang isinusuot niya sa amin ang kwintas. Mara, makinig kayo sa akin. Kahit anong mangyari, huwag na huwag niyong huhubarin yan. Lalo na sa gabi. Huwag na huwag kayong lalabas ng bahay. At itong Biblia, palagi niyong basahin. Tandaan niyo, ang pinakamabisang sandata ay ang salita at pananampalataya sa Diyos. Bakit niyo po sinasabi lahat to? Basta, makinig na lang kayo sa akin. Sige na, pumasok na kayo sa loob. Sige po. Ang weird. Kaya nga eh. Ilang sandali pa, mga 3 bahay lang ang layo mula sa bahay ni Aling Willa. Sa wakas ay nakarating na rin kami sa bahay ni Mara. Sumalubong sa amin ang isang simpleng bungalow house. Malawak ang bakuran at masigla ang mga halaman doon na karamihan ay namumulaklak. Hindi gaya sa mga nauna naming nadaanan. Ang mga nakatira malapit sa bahay nila ay mukhang normal naman ang kilos. Tay? Tita Marie? Ay, mahal! Si Mara at Dave narito na! Ay, nako. Ang anak ko. Tatay kong pogi! Napangiti ako nang pagpasok namin sa kanilang bakuran ay tumakbo palapit si Mara sa ama. Pagkatapos ay ginawa nila ang kanilang favorite hand gestures. Nag-high five, nag-shake hands ng 3 beses, sabay pinaguntog ang kanan at kaliwang balakang. Pagkatapos ay yumakap sa isa't isa at tumalon paikot. Tatay ko! Ang pogi mo na naman! Ikaw naman ay paganda ng paganda. Manang-mana ka sa nanay mo. Ay, syempre. Saka kay tita. O siya, pumasok na kayo sa loob. Ay, tsak na pagod kayo. Kung hindi lang dahil sa kasal nyo, hindi ako papayag na umuwi kayo dito. Abay, napakalayo dito sa atin. Eh, kayo nga sa edad nyo, nakakaluwas pa kayo ng Maynila eh. Anak, iba yun. Ako naman ay walang trabahong maaabala. Hindi katulad mo. Ay nako, mamaya na kayo magdiskusyon dyan. Dave, halika at pumasok ka na rin dito. Pasado 7:00 ng gabi, habang naroon kami sa hapagkainan at naghahapunan. Doon na namin napag-usapan ang tungkol sa darating na kasal. Naghain si Tita Marie ng mga paborito naming pagkain. May sinigang na hipon, may pakbet Tagalog at inihaw na pork chop. Sarap na sarap kaming dalawa sa pagkain habang ang mag-asawa ay masaya lang kaming pinapanood. Tay? Tita? Bakit hindi kayo kumain? Sabayan niyo kami. Sige na at kumain na kami kanina. Tsaka pupunta kami mamaya kay paring Domeng. Doon na kami maghahaponan dahil may salo-salo sa kanila. Okay. Pero hindi ba masyadong gabi na? Sus, hindi. Mag-aalas 8 pa lang naman. Tsaka malapit lang ang bahay niya. Ano na nga pala ang plano niyo sa kasal? Tay, napagkasundoan namin ni Mara na sa Tagaytay po kami magpapakasal.
Bali next year po sa eksaktong date ng anniversary namin. Hindi kami masyado mag-iimbita, Tay. Puro mga pamilya at malalapit na kaibigan na ang gusto naming nandun. Anak, malaki-laki rin ang naipon ko. Gusto kong mag-ambag sa kasal nyo. Nako tay, wag na po. Napag-ipunan ko naman po ito eh. Alam ko yun, iho, pero hayaan mo kung magbigay. Siyempre, anak ko to. Gusto ko namang ipagmalaki na may naambag ako sa kasal nyo. Tsaka anak, ang kasal, oo nga. At magiging importanteng araw yon sa buhay nyo. Pero mas mainam yung ipon mo. Huwag mong itodo sa kasal nyo. Ang paghandaan mo ay ang kinabukasan ng magiging pamilya nyo. Para kapag nagkaanak kayo, handa kayo. May ipon kayo. Tama ang tatay nyo. Ang kasal ay isang araw lang yan. Pero ang buhay na magkasama kayo matapos ang kasal, yun ang dapat ninyong pagtuunan ng pansin. Opo, naiintindihan ko po. Tita, napaano ang kamay mo? Bakit, ha? Bakit ganyan? Anong nangyari? Naputol ang usapan namin sa kasal nang mapansin ni Mara ang kamay ni Tita Marie. Napatayo siya, sabay kuha sa kamay niya. Namumula ang kanyang palad at may lapnos ang ilang bahagi nito. Tila hindi naman yon ininda ni Tita dahil ngumiti lang siya bago pa simpleng binawi ang kamay. Sabay senyas kay Mara na bumalik sa upuan. Wala ito, malayo sa bituka. Napaso lang ako kanina sa kaldero. Nakalimutan ko kasi na mainit pala. O siya, sige na, bumalik ka na doon. Kumain ka ng kumain, ha? Tita naman mag-iingat ka kasi next time. Nga pala, kumusta na yung sugat nyo galing sa kagat ng aso? Ay, ayos na yun, anak. Nakumpleto na namin ang injection. Kanino bang aso yun? Naaligaw galing sa gubat. Kasalanan ko rin naman at naiwan ko kasing bukas yung gate. Anong nangyari doon kay Mang Domeng? Anong ibig mong sabihin? Si Mang Domeng po, narinig ko na sinigaw niyo ang pangalan niya nung gabing makagat kayo. Tinanong niyo pa nga kung anong nangyayari sa kanya. Bigla kasi siyang natumba at nawala ng malay. Ang akala ko nga nung una, nakagat din siya ng aso. Wala naman siyang sugat. Inatake pala sa puso, kaya nawala ng malay. Nataranta ako kaya ako napasigaw. Tapos doon na biglang pumasok yung aso. Ang mabuti pa ay bilisan nyo ng pagkain para makapagpahinga na kayo. Opo. Aalis na kayo? Maya-maya, anak. Pag-alis namin, magsarado kayo ng bahay, ha? Mara, alam mo na kung paano ilalak yung mga pinto at bintana. Huwag kayong lalabas at baka kayong matsyempuan ng asong yon. Bukas na kami makauwi niyan. Dahil medyo marami-rami ang pag-uusapan namin ni Paring Domeng. Doon na kami magpapalipas ng gabi para sigurado. Sige po. Mara, Dave, kung sakaling may maramdaman kayong kakaiba at may nagtangkang pumasok dito, may mga hinanda kaming armas dun sa ilalim ng kama nyo. Sino naman ang magtatangka dito? Wala naman pong... Anak, marami nang nagbago dito sa atin sa loob ng mga taon na wala ka dito. Kung akong tatanungin, hindi sa tinataboy ko kayo. Natutuwa akong makasama ka pero mas gusto kong bumalik na kayo agad sa Maynila. Tay, may nangyayari ba ditong hindi ko alam? Ang ibig kong sabihin, delikado na dito sa atin. Hindi na gaya ng dati. Kaya wag nang maraming tanong. Sundin nyo na lang kami. Opo. Lumingon ako kay Mara. Kanina pa'y tutulog. Pero ako, hayon at dilat na dilat pa. Hindi ako dalawin ng antok. Ang totoo, Madam Venus, pagdating pa lang namin doon, ay hindi na palagay ang loob ko. Alam mo yung parang may mga matang, laging nakasunod ng tingin sa amin?
bukod doon, ang bigat ng pakiramdam ko sa lugar na yon. Malakas ang kutob ko na may hindi tamang nangyayari. Nang gumalaw si Mara at nagising, nagtaka siya nang makitang dilat na dilat pa rin ang mata ko at nakatingin ako sa kanya. Love? Hindi ka pa natutulog? Alauna na. Hindi ako makatulog eh. Hindi ako mapakali. Bakit? May problema ka ba? Wala naman. Pero kanina pa may kumakalos ko sa labas eh. Tapos ewan ko, kinikilabutan ako. Baka naman namamahay ka. Halika dito. Embrace kita para makatulog ka. Lumapit ako sa kanya at para akong bata na yumakap kay Mara. Pinikit ko ang mga mata ko at sinubukang matulog. Hindi ko alam kung yakap lang talaga ang kailangan ko, pero unti-unti kong naramdaman ang antok. Pero makalipas lang ang ilang sandali. Madam Venus, alam niyo ba yung moment na nakapikit ka na pero naaaninag mo pa rin ang mga kumikilos sa paligid mo? Ganon ang nangyari sa akin. Mula sa peripheral vision ko, naaninag ko ang mabilis na pagdaan ng kung sino sa harap ng bintana namin. Ano yun? May dumaan. Oh, ayun ulit. Doon naman sa kabila. Hindi kaya magnanakaw yun? Love, ano gagawin natin? Sinabi nga pala ni Tita Marie na may armas daw sa ilalim. Nagmamadali akong bumaba ng kama at binuksan ang ilaw. Pagkatapos ay sumilip sa ilalim. Napakunot noo ako nang makita ang isang carton box. Hinila ko yun. At nagkatinginan kaming dalawa nang makita ang laman. May itak doon. Mayroon ding maraming bawang. May crucifix, isang garapon na asin. May insenso at mga dahon at mga sanga ng kung anong puno. Mayroon ding langis doon na may bawang. Sa tabi ng carton box ay maraming sibat at ang dulo ay may matulis na pilak. Sandali lang. Mga panlaban sa aswang mga to ah. Aswang? May aswang dito? Ang akala ko hindi totoo yun. Usap-usapan lang yun nung bata pa ako. Pero hindi pa ako personal na nakakita ng aswang dito sa amin. Naalala ko lang ang kwento ng lola ko. Ito daw ang panlaban sa aswang. Pero bakit nandito sila? Anong tunog yun? Dave! Sa bintana! Ha? Ano? Anong hayop yan? Hindi yan hayop, Dave! Aswang! Love! Wala akong alam sa ganito. Alalayan mo ako. Sabihin mo kung ano dapat kong gawin. Ano? Bawang! Oh, bawang sa kasin! Takot daw sila doon. Saka kunin mo yung itak ko si Bat. Ang naalala ko na sabi ni Lola, saksakin daw sa puso yung aswang para mamatay. Mabilis kong dinampot ang isang sibat at itak. Si Mara naman ay may hawak ding sibat. Kinuha rin niya ang bawang at asin. Naggulat kami at napaatras nang kalampagin ng aswang ang bintana. Tinago ko si Mara sa likod ko habang mahigpit ang hawak ko sa armas. Nang makita nito ang bawang at asin na nakalatag doon, tila natakot ito at mabilis na umatras. Pagkatapos ay tumakbo sa gilid ng bahay. Umalis na yata siya. Anong nangyayari dito? Wala namang aswang dito dati ah. Sina Tatay at Tita Marie. Sa tingin mo ayos lang sila? Sa tingin ko naman, kilala ko si Mang Domeng. Matalik na kaibigan niya yon. Kahit na mas matanda sa kanya. Dating pulis yun, kaya tiyak na okay lang sila. Napatakbo kami sa labas ng kwarto. Ang akala namin ay umalis na ang aswang. Pero umikot lang pala ito sa harap.
Halos mapatalon kami sa gulat nang muling kalampagin nito ang pinto. Takot na takot kaming dalawa ni Mara. Pero sa kabila ng nararamdaman ko, pilit kong tinatagan ang loob ko. Ako ang lalaki. Ako ang kailangang magprotekta sa kanya. Kung sa ganoong pagkakataon ay hindi ko kayang ipagtanggol si Mara, paano ko aalagaan at poprotektahan ang magiging pamilya namin? Love, may alam ka bang pwede nating gamitin para umalis ang aswang? Yung insenso. Ang sabi ni Lola dati, ayaw na ayaw daw ng mga aswang na amoy nun. Halika, kunin natin. Ang natatandaan ko, sabi ni Lola, isasama daw itong dahon ng kamagong. Tapos ilagay ko rin itong bawang para mas mabisa. Sisindihan lang to eh. Kapag umusok siya at naamoy ng aswang, tsak nalalayo siya. Sige, kukuha ako ng posporo. Tumakbo ako sa kusina. Kukunin ko na dapat ang posporo sa ibabaw ng cabinet nang bigla akong mapaatras at napasigaw ng malakas dahil sa biglang pagsulpot ng aswang sa bintana. Nangalisag na naman ang balahibo sa buong katawan ko nang makita ko ito ng malapit. Ang mukha nito ay malapit sa itsura ng werewolf. Ang pagkakaiba lang ay hindi ganon kahaba ang nguso at ilong nito, habang ang mga mata nito ay mas mabagsik at nanlilisik. Tuloy-tuloy na umaagos ang laway sa bibig na parang gutom na gutom ito. Mabuti na lang din at sarado ang bintana doon. Nang makita nito ang asin at bawang na nakalatag sa hamba, natakot na naman ang aswang at mabilis na tumakbo pabalik sa harap. Nagmamadali kong kinuha ang posporo at bumalik kay Mara. Paikot-ikot siya. Mukhang naghahanap ng mapapasukan. Kailangan natin mailabas to dun sa pinto para kumalat yung usok sa buong paligid. Para umalis sila. Pero baka bigla siyang sumugod. Alam ko na. Titiyempo tayo. Kapag nagpunta siya sa gilid o sa likod ng bahay, doon natin bubuksan ang pinto at ilalabas ito. Pero kailangan mabilis ang kilos. Okay, ihahanda ko na. Hawak ang sibat at patuloy na nakikiramdam. Nakatayo lang ako habang sinusundan ko ng tingin kung saan nagpupunta ang aswang. Maya-maya ay huminto ito sa bintana sa gilid. Nanlilisik ang mga matang nakikipagtitigan sa akin. Doon ko biglang naalala ang Biblia na ibinigay ni Aling Wila. Binasa ko pa yun kanina. Sa ganitong oras na ang kalaban namin ay ang mismong kampo ng kadiliman. Alam ko na walang ibang makakatulong sa amin kung hindi ang Panginoon. Habang hinahanda ni Mara ang insenso, saglit akong pumikit at nagdasal. Panginoon, wala akong sapat na lakas at kaalaman para labanan ng aswang na ito. Pero alam kong sa tulong ninyo, walang imposible. Tulungan niyo po kami. Huwag niyong hayaang mauna sa amin ang takot. Dahil alam kong kasama ka namin. Gamitin mo ang mga gamit sa harap namin para maitaboy ang aswang. Love, ready na. Okay. Let's do this, love. Kaya natin to, di ba? Tama. Ready? Oo. Kapag binuksan ko, ilagay mo agad ang insenso ng mabilis sa harap nitong pinto. Iko-cover kita para sakaling sumugod yung aswang. Okay. May tiwala ako sa'yo. Dahan-dahan at maingat na inalis ni Mara ang lock ng pinto. Nang makita naming nagpunta na naman sa gilid ng bahay ang aswang. Sinundan ko ng tingin ito. Bawat segundong lumipas ay parang sasabog ang dibdib namin sa kaba. Hanggang sa ilang sandali pa, matapos nitong matagal na tumayo sa gilid, agad akong sumenyas kay Mara nang bumalik na naman ito sa likod. Ngayon na! Love! Bilis! Ilabas
Ilabas mo ng insenso! Nailagay ko na! Love, sa gilid mo! Mga demonyo kayo, lumayo kayo sa amin! Nang buksan namin ang pinto, nasorpresa kami nang makitang may isa pa palang aswang ang nasa harap at nag-aabang. Iba pa ang aswang na umaaligid sa buong bahay. Kaya nang biglang sumugod ito, parang may sariling buhay ang kamay ko at mabilis kong sinalubong ito ng sibat at tinamaan sa dibdib. Matapos ilagay ang insenso, ang aswang na nakita kong pumunta sa likod bahay ay biglang dumating. Agad siyang binato ni Mara ng asin, kaya mabilis na lumayo. Nang itulak ko ang sibat, mabilis naming sinarado at nilak ang pinto. Hingal na hingal kaming napasandal sa likod. Hinila ko si Mara at niyakap ko ng mahigpit. Ayos ka lang? Nasaktan ka ba? Hindi naman. Ikaw? Okay lang ako. Ano yun? May iba pang aswang? Dito ka lang. Sisilipin ko. Sumunod pa rin sa akin si Mara nang sumilip ako sa bintana. Doon ay nakita namin na may 2 pang aswang na dumating. Pero hindi para sumugod sa amin, kundi para labanan ang 2 aswang na nagtangkang pasukin kami. Nakita namin kung paano nila pinatay ang mga ito gamit lamang ang matalim nilang kuko. Matapos yun, ay lumingon pa ito sa bahay, saka tumayo lang ang 2 sa harap ng gate na parang binabantayan kami. Sa hindi ko malamang dahilan, ay napanatag ako. Halika na. Mukhang safe na tayo ngayon. Kailangan kong kausapin si tatay. Bakit hindi nila sinabi na may aswang na pala dito? Baka ayaw niyang mag-alala ka. Bukas mo na isipin yan. Bumalik na tayo sa kwarto. Kinabukasan, nang magising kami, ay nakauwi na sina Tatay Gael at Tita Marie. Naroon ako sa kusina at nagtitimpla ng kape. Nagpresenta na rin akong magluto ng almusal dahil si Mara ay abala sa pagharap at pag-i-interrogate sa mga magulang niya tungkol sa nangyari sa amin noong nagdaan na gabi. Habang nagluluto ako ng longganisa at pritong itlog, panay ang sulyap ko sa 3. Bakit hindi niyo naman sinabi sa amin na ganito na pala dito? Ayaw lang naming mag-alala ka, anak. At saka isa pa, maayos naman ang lagay namin dito sa kabila ng nangyayari dito sa lugar natin. Kailan pa nagkaganito dito? Ang totoo, 5 taon na rin. 5 taon? Ganun katagal na pero itinago niyo sa akin? Kaya ba ayaw niyo ako umuwi dito? Oo. Ayoko lang na mapahamak ka, anak. Marami na sa mga kaibigan mong namatay o pinatay ng mga aswang. Ayoko matulad ka sa kanila. Kaya nga ako na lang ang dumadalaw sa'yo sa Maynila. Tay naman ni. Paano kung may nangyaring masama sa inyo? Ano sa tingin niyong mararamdaman ko? Anak, malakas pa ako. Kaya kong labanan ng mga lintag na aswang na yan. At saka isa pa, ngayon ka pa ba mag-aalala? Nakatagal nga kami rito na hindi naman kami napapano eh. Ayos lang kami ni Tita Marie mo dito, anak. Pero kayo, ang gusto ko ay bumalik na kayo agad sa Maynila. Kung gusto mo akong tulungan, yun ang magagawa mo para sa akin. Yung mapanatag ako dahil alam kong ligtas ka. Dati namang tahimik dito sa atin Paano nagkaroon ng aswang dito? Walang nakakaalam kung saan galing ang mga lintik na yan, anak. Basta't nagsulputan na lang sila dito. Pero huwag ka mag-alala. Hanggat narito kayo, walang pwedeng manakit sa inyo. Walang pwedeng manakit? Muntik na nga kami kagabi. Ang mabuti pa. Ganito na lang ang gawin natin. Magbubuka kami ng ticket pabalik sa Maynila. Sumama na kayo sa amin, doon muna kayo. Anak, alam mo hindi namin pwedeng iwan itong bahay. Paano kung bahayan ito ng mga aswang? Mawawala sa atin ito. Pinaghirapan naming ipundar ito ng nanay mo. Kita mo nga ang mga kapitbahay natin. Sila Wila.
Yang sinabising at yung iba pa. Ayan at hindi umaalis. Dahil alam namin kung paano protektahan ang sarili namin. Fine, okay. Kung yan ang gusto nyo. Tay, hayaan niyo po muna kami dito. Para matagal-tagal din kayong makakasama ni Mara. Pagdodoble ingat na lang po kami sa susunod. Pagbalik namin sa Maynila, magiging busy na kami sa trabaho at pag-aayos ng kasal. O siya, sige, 5 araw. Pagkatapos ay bumalik na kayo sa Maynila. Ginugutom ako sa inyo eh. Garlic fried rice na lang ang iluluto ko. Dave, para sa inyo na lang ni Marang iluto mo dahil pinakain na kami ni paring Domeng. O siya, at magtatrabaho na ako sa bukid. Tapos pupunta pa sa bayan itong tita mo. Sige po. Habang wala ang parents ni Mara, matapos ang gawain namin doon sa bahay, ay nagyaya ako na maglakad-lakad sa labas. Hindi naman kami lumayo. Sakto lang na makita ko ang paligid. Maganda kasi doon. Malamig at presko ang hangin. May pagkakataon lang na parang may humahalong masangsang na amoy. Pero kung sa view, wala akong masabi. Literal na nasa liblib ang baryo nila. Sa likod ng kanilang bahay, lumakad ka lang ng kaunti. Ayun na ang papasok sa gubat dahil nasa paanan sila ng bundok. Sa kabila ng nakakatakot na karanasan namin sa aswang, hindi nito natakpan ang ganda ng paligid. Sa bandang kaliwa, medyo mababa ng kaunti mula sa nilalakaran namin, ay mayroong ilog. Ilang sandali pa ay nadaanan namin si Aling Wila na nagwawalis sa kanilang bakuran. Ngumiti ito sa amin at kumaway hanggang sa may isang motor na huminto sa tapat namin. Mara, kumusta? Franco? Ako nga. Nakita kitang dumating kahapon eh. Dumaan ka pa sa harap ng bahay namin. Pero hindi mo yata ako napansin. Talaga? Oo nga. Masyado nakuha ng mga pagbabago dito sa lugar natin yung atensyon ko. Kumusta na? May asawa ka na? Ha? Wala pa. Wala kang girlfriend eh. Siya nga pala. Franco si Dave. Fiancé ko. Love, si Franco. Classmate ko nung high school. Nice to meet you, pare. Ako rin. Nakita ko kagabi. Pinasok kayo ng aswang sa bakuran nyo. Kung may maitutulong ako sa inyo, tawagan nyo ako. Etong number ko, kunin nyo. Salamat, Franco. Ang akala nga namin mamamatay na kami. Grabe yung takot namin. Yang si Franco ang tumutulong sa mga residente dito para labanan ang mga aswang. Iisa lang siya. Marami sa mga kalalakihan dito sa atin ang ganun ang ginagawa. Natsyempuhan lang na kagabi, hindi sila rumonda. Ano ho ba talagang nangyayari dito? Hindi lang ang 4 na yun ang mga aswang na naninirahan dito. Marami. Mara, hindi na ito ang dating baryong kinalakihan mo. Ang tawag ng mga tao sa labas dito sa lugar natin ay baryo ng mga aswang. Nag-aalala ako kina Tatay Aling Wila. Sabi ko nga sa kanila na sumama na sa akin sa Maynila. Ayaw naman. Nagmamatigas. Hayaan mo ng tatay mo. Alam mo namang dito na lumaki yan. Hindi mo talaga siya mapapaalis dito. Huwag ka mag-alala. Nandito naman kami. Hindi namin sila pababayaan. Love, excuse me. Tumatawag si Sir Johnny. Ako babalikan ko ng ginagawa ko. Sandali akong lumayo para kausapin si Sir Johnny. Habang naiwan na nag-uusap si Franco at Mara, nakikinig naman ako sa sinasabi ng boss ko. Sa kabila ng pakikipag-usap ko sa phone, hindi maalis ang tingin ko kay Franco. Iba ang tingin at ngiti niya kay Mara. Ngayon na sila lang ang magkausap. Hanggang sa sumeryoso ang mukha nito. Kumusta ka na? Ang laki na ng pinagbago mo.
Manila girl na talagang dating mo. Ang laki ng pinuti mo at gumanda ka lalo. Salamat. Okay naman ako. Madalas busy sa trabaho sa kanasanay na sa buhay sa syudad. Ikakasal ka na pala. Alam mo, matagal ko lang kinuha kay Mang Gael yung number mo. Tatawagan sana kita. Kaya lang, nauunahan ako ng hiya eh. Bakit naman? Ikaw talaga oh. Alam mo na yung nangyari noon. Alam kong malaki ang kasalanan ko sa'yo. Sorry sa pagluloko ko noon. Wala na akong ipapaliwanag. Talaga lang sira ulo ko noon. Gusto ko sana makipag-ayos sa'yo noon eh. Kaso galit na galit ka naman. Wala na yun, Franco. Nakalipas na yun. At matagal na mula nung mangyari yun. Naka-move on naman ako. Balak sana kitang balikan eh. Hanggang sa nabalitaan ko kay Ate Marie na may boyfriend ka na nga. Sana makahanap ka na rin ng babaeng mamahalin mo at mamahalin ka. Deserve mo yon. Basta huwag ka na magluloko ulit ha. Kasi ako, happy na ako. Ulitin mo nga sinabi mo. May aswang dyan. Opo, sir. Bigla ko nga kayong naalala eh. Huwag niyong sasabihin sa iba ha. Ayokong pagdating namin dyan ay mag-usisa sa amin ng mga tao dyan. Baka maapektuhan si Mara. Oo. Sa atin lang ito. Ako, mag-iingat kayo riyan. Ang sinabi noon sa akin ng tatay ko, huwag ka raw magpapakagat sa mga aswang dahil maaari kanyang mayanggaw. Ang ibig sabihin doon, ang sino mong makagat ng aswang o makakain o makainom ng pagkain o inumin ng aswang, ay maaaring maging aswang din. Magiging aswang? Anong gagawin sakalang naging aswang nga yung tao? May solusyon pa po ba doon? Oo, meron. Naalala ko na may sinabi noon ng tatay ko. Basta ang tawag doon ay lunas. Tapos, may naalala pa akong may kasamang apdo ng kambing o atay. Kundi kaya na may atay ng ahas. Hayaan mo, tatawagan ko yung kapatid ko. Siya ang may alam sa ganoon. Sige po, sir. Thank you. Matapos makipag-usap, ay binalikan ko na si Mara. Agad kong hinawakan ang kamay niya at ngumiti ako kay Franco. Narinig ko ang mga sinabi nito kay Mara at aaminin ko na nakaramdam ako ng selos. Hindi ko alam pero medyo naging possessive ako ng mga sandaling yon. May itsura rin kasi ang ex niya. Kahit alam ko naman na hindi ako lolokohin ni Mara, hindi ko pa rin maiwasang mag-alala. Kaya naisip ko na umalis na lang kami at magpatuloy sa paglalakad. Love? Tara na? Sige, gusto mong pumunta sa ilog? Okay. Mukhang masarap magtampisaw dun sa tubig eh. Sige Franco, dito na kami. Okay, huwag kayong lalayo. Karamihan ng aswang ay nagtatago sa loob ng kubat. Salamat pare. Bukod kina Aling Willa, Franco at iba pang kakilala ng pamilya ni Mara na normal pang tao, marami pa rin sa residente doon na normal pa ring tao. Sa paglalakad ay nakausap namin ng ilan sa kanila at nagkwento ng sarili nilang karanasan. Matapos yun ay bumaba na kami ni Mara sa tabi ng batis. Marami siyang kinukwento kung saang parte ng ilog siya naliligo noon kasama ang kanyang mga kaibigan at kung ano-ano pa. Nakikinig naman ako, pero noong mga panahon na yon ay hindi na mawala sa isip ko ang narinig kong usapan nila ni Franco. Hanggang huminto ito sa pagsasalita at kumunot ang noo nang tumingin sa akin. Maya-maya ay napangiti ito. Sandali nga. Kanina pa ako kwento ng kwento dito. Tapos ikaw naman ang tipid mong sumagot. Hindi ka naman ganyan. Saka bakit ang haba ng nguso mo at salubong ang kilay mo? Wala. Meron eh. Ano yon? Sabihin mo na.
Yung Franco, ex mo. First love mo? Sabi na eh, hindi ako magsisinungaling sa'yo. Yes, siya nga. Narinig ko kaya yung sinabi niya. Gusto niyang makipagbalikan sa'yo. Selos ka? Siyempre no. Napalingon ako sa kanya nang itaas ni Mara ang kamay niya at ipinakita ang suot na engagement ring. Pagkatapos ay hinablot niya ang t-shirt ko at walang kaabog-abog na hinalikan niya ako sa labi. Siyempre, marupok tayo sa magandang binibini na ito, Madam Venus. Madali akong nadala ng halik niya at agad akong tumugon sa kayumakap sa kanya. I love you. Huwag mong kakalimutan yan palagi. Suot ko itong singsing na to. Dahil ikaw ang pinili kong pakasalan. Hindi mo kailangan magselos, love. Matagal nang tapos ang sa amin. Sinasabi lang naman niya ang nag-intensyon niya dati. Pero hanggang doon na lang yon. Sorry. It's okay. In fairness, ha? Ngayon na kita nakita magselos. Siyempre, first boyfriend mo yun. First love mo pa. Ano naman? Hindi ba mas importante kung sino ang last love? Ibig sabihin, ikaw ang napili ko makasama habang buhay. Kaya wag ka na magselos, O sige. Ang mabuti pa. Love! Wag mo ako ihulog sa tubig! Bibihisan na lang kita ng damit. Kahit na, wag mo akong basain, love! Favorite shirt and t-shirt ko to eh. Sige na nga. Matapos ko siyang buhatin, ay dahan-dahan ko rin naman siyang ibinaba. Naglakad-lakad pa kami pabalik hanggang sa huminto kami malapit na sa bahay. Pinagpatuloy pa niya ang pagkukwento. Binalikan niya ang masasayang sandali niya kasama ang mga kababata niya. Kanina, habang nakikipagkwentuhan kami sa mga kapitbahay nila, nakita ko ang lungkot sa mukha niya nang malaman na ang malalapit niyang kaibigan doon na kasabay niyang lumaki ay halos naubos na at napatay na mga aswang. Pabalik na sana kami ng bahay nang... Mara, Ay, aswang! magandang umaga. Pasensya na kung nagulat kita. Mang Domeng? Oh, ako nga. Mukhang nagkakasiyahan kayo ah. Ay, opo. Si Dave po pala ang mapapangasawa ko. Good morning po. Good morning. Totoo nga pala ang binalita sa akin ni Paring Gael. Narito ka na nga. Ang laki ng pinagbago mo. Mas kumanda ka at sumeksi ka ngayon. Napakaswerte nitong mapapangasawa mo. Hindi ko gusto ang narinig kong yon, Madam Venus. Kung hindi lang matanda ang kaharap namin at kung hindi lang siya kaibigan ni Tatay Gael, sinuntok ko na agad ang nguso nito. Nakita ko ang awkward na ngiti na sinagot ni Mara sa sinabi ng matanda. Pagkatapos ay nakita ko kung paano siya nailang. Dahil mula sa ngisi nito hanggang sa kung paano tumingin sa kanya ang Mang Doming na yon ay parang manyakis. Parang hinuhubaran niya si Mara sa kanyang isip. Kaya naman ngumiti ako sa matanda at sadya kong hinarang ang sarili ko para takpan niya. Kitang-kita ko ang unti-unting pagpalis ng ngiti nito at pinukul ako ng masamang tingin. Opo, hindi lang po swerte. Napaka-blessed ko po na ako ang pakakasalan ni Mara. Kaya nga po ang sabi ko kay Tatay Gael nang mag-usap kami, huwag siyang mag-alala dahil handa akong ipagtanggol ang unika iha niya sa mga taong may masamang intensyon sa kanya.
Lalo na sa mga manyakis. Tama ang sinabi mo. Halika, Mara. Doon kayo sa bahay nang makapagkwentuhan pa tayo. Salamat po sa imbitasyon, Mang Domeng. Pero kailangan na po naming umuwi. Sandali lang naman. Halika na. Mara! Dave! Umasok na kayo at naroon na ang pinamili ng tita nyo para sa pananghalian. Opo, Tay. Sige po. Una na kami. Pasensya na pare. Next time na lang at maraming ginagawa sa bahay. Sige. Ayos lang. Sa ikalawang gabi namin, nagpaalam na naman na umalis si Tatay Gael at Tita Marie. Ngayon naman daw ay sasama silang magronda at manghuli ng mga aswang. Ayaw sanang payagan ni Mara ang kanyang mga magulang dahil sa pag-aalala. Pero nang makita niya na kasama ang kapitan ng kanilang baryo, si Franco at iba pang residente doon, saka pa lamang napanatag ang kanyang kalooban. Isa pa, ayaw rin namang magpapigil si Tatay Gael, kaya sumama na rin si Tita. Tay, mag-iingat ho kayo ha. Oo, wag mo kaming alalahanin. Marami kaming kasama. Tita, talagang sasama kayo? Mas hindi ako mapapakali kapag naghintay lang ako dito sa bahay. Mabuti na yung samahan ko ang tatay nyo. Huwag kayong mag-alala. Ako nang bahala kay Mang Gael. Matulog kayo ha. Yung mga insenso. Nakahanda na ba? Opo. Ilabas nyo na kagad pag alis namin para hindi nalapitan itong bahay. Mang Gael, maulan na po kayo. Sumama na kayo kina Kapitan. Tulungan ko muna silang magsabit ng mga pangontra sa bakod. Susunod po ako. Salamat pare. Umalis na ang mga magulang ni Mara. Pagkatapos ay tinulungan ko si Franco na magsabit ng mga pangontra sa bakod sa buong paligid ng bakuran. Habang si Mara naman ay gumawa pa ng 3 insenso at inilagay namin sa likod at harap, pati sa mga magkabilang gilid. Nang matapos, saka ako napanatag kahit papano. Ininspeksyon pa ni Franco ang bawat sulok ng paligid para makasiguro na lahat ay nalagyan ng pangontra para hindi na maulit ang nangyari noong unang gabi namin doon. Kahit sa mga bintana at pinto ay may mga nakasabit na asin at bawang. Okay na. Siguradong hindi na makakapasok ang aswang sa loob ng bakuran. Pati ba yung mga kapitbahay natin ay mayroon din ganito? Oo. Kaya hindi na sila napapasok ng aswang. Salamat ulit sa tulong pare. Walang anuman. Basta kung ano't ano man ang mangyari, nasa inyong number ko. Tawagan niyo ako. Sige. Magpahinga na kayo. Sa ikatlong gabi namin doon sa probinsya ni Mara, nang mabalitaan ng mga high school friends niya na naroon siya, inimbitahan nila kami sa isang mini reunion sa bahay ng isa nilang kaibigan. Nagkataon na naroon din si Franco. Naging masaya ang gabing yon. Ang akala ko nga ay maa-out of place ako. Pero naging accommodating ang mga kaibigan niya. Si Franco naman ay palagi akong kinakausap. Medyo na-guilty pa nga ako dahil pinagselosan ko pa siya. Tapos ngayon ay siya pa ang laging tumutulong sa amin. Naalala ko pa na humingi ako ng pasensya sa kanya noong gabing yun at inamin ang pagseselos ko. Tinawanan lang ako nito at tinapik sa likod. Sabay sabi na wala raw akong dapat alalahanin sa kanya. Pasado 11:00 na ng gabi. Halos patapos na ang party at isa-isa nang nag-uuwian ang mga kaibigan nila. Love, sila tatay, lumabas ba sila ngayong gabi? Hindi yata eh. Wala naman daw silang lakad ngayon. Mabuti naman at nakapagpahinga na sila. Dave, Mara,
Anong plano nyo? Saan kayo tutuloy? May nirentahan kaming bahay doon sa bayan. Bukas na kami uuwi. Ayaw nang pumayag ni tatay na umuwi kami ng ganitong oras. Tama rin yun. Kabilugan pa naman ang buwan ngayon. Ganitong panahon, naglalabasan ng mga aswang. Baka hindi rin kayo makatulog doon. Ikaw, saan ka magpapalipas ng gabi? Huwag mong sabihing uuwi ka pa doon. Hindi. Dito na lang siguro. Makikiusap na lang ako kay paring Gilbert na dito ako hanggang mag-umaga. Pwede naman ako matulog dyan sa bangko. Sumama ka na sa amin. 2 kwarto naman yung inupahan namin. Oo nga, makakapagpahinga ka pa ng maayos doon. Okay lang ba? Parang sirato, oo naman. Nanatili pa kami doon sa bahay ng kaibigan ni Mara hanggang 12:00 bago kami tuluyang umuwi. Malakas din naman ang loob naming magpaabot ng ganoong oras dahil siniguro sa amin na walang aswang doon sa lugar na pinuntahan namin, maging sa mismong bayan. Pagbaba namin sa nirentahang kotse, dala ang maliit na bag na pinaglalagyan ng gamit. Pagdating sa loob, naligo lang kami at nagbihis ng pantulog. Nagkwentuhan pa kami ni Franco at uminom pa ng tig-2 beer sa kusina, habang si Mara ay nauna nang natulog sa amin. Pangatlong gabi pa lang namin to pero namiss ko agad yung ganitong atmosphere sa gabi. Tahimik lang. Yung kalmado at kampante ako na safe kami lalo na si Mara. Yung hindi ko kailangan mag-alala sa kaligtasan niya. Hinahanap-hanap ko na tuloy yung ingay ng Maynila. Maingay man ang mga sasakyan, at least walang aswang. Kung ako lang pare, baka kahapon ko pa niyaya si Mara na bumalik. Pero ayokong alisin sa kanila yung oras nila na magkasama. Lalo na't ikakasal na kami. Konting tiis na lang. Malapit na kayong umuwi. Nga pala, maitanong ko lang. Bakit kayo naghiwalay ni Mara noon? Alam mo na, kabataan ko pa yun pare. Kahit sinabi ko na mahal ko siya noon, hindi ko naiwasan ang kalokohan. Yung buyo ng barkada. Kaya ayun, may naging side chick ako. Nalaman niya, may isa sa mga kaibigan namin ang nagsabi sa kanya. Natural na galit siya sa akin tapos nakipaghiwalay. Sakto, paluwas na siya ng Maynila noon para mag-college. Pinagsisihan ko ng gusto yun. Mula noon hindi ko na inulit ang pagluloko sa babae. Nung mawala siya, saka ko nakita yung halaga niya. Kaso wala na eh. Huwag kang mag-alala. Wala na akong intensyon na balikan siya. Alam mo, bago naging kami niyan, kababata ko yan, kaibigan. Kaya masaya akong masaya siya. Pasensya ka na ulit kung nagselos ako. Wala yun. Anong ginagawa mo dito sa probinsya? Anong trabaho mo? Wala, nawalan ako ng trabaho eh. O may extra sa pagsasaka. O kaya kapag may mga nagpapagawa ng computer, minsan binibigyan ako ng bayad ni Kapitan sa pagroronda ko sa gabi. Bakit hindi ka lumuwas ng Maynila? Nakapagtapos ka ba? Oo, information technology. Yun naman pala eh. Gusto mo magtrabaho sa Maynila? Pare maganda at maraming opportunities doon. Marami akong kakilala. Let me know kung gusto mo magtrabaho. Kahit sa amin, may job opening para sa mga IT. Sayang yung pinag-aralan mo. Sige pare, salamat. Walang anuman. Kung gusto mo, ipapakilala kita doon sa best friend ni Mara. Single yun. Mabait at maganda rin. Sige ba? Ayoko rin namang mabulok dito sa kakalaban sa mga aswang eh. Wala na rin naman si nanay at tatay. Mag-isa na lang ako dito sa baryo namin. Yung mga kapatid ko, nagsialisa na. Iwan mo muna yung bahay nyo dito. Naniniwala ako na hindi habang buhay ay maghahari ang mga aswang sa inyo. Mas makapangyarihan ng Diyos. Isang araw, babagsak din sila. Kapag wala ng mga aswang dito, saka mo balikan.
Salamat, Dave. Huwag ka maglala. Pag-iisipan ko yan. Habang nag-uusap kami, bigla akong nakatanggap ng message mula kay Sir Johnny. Napakunot ang noo ko nang mabasa ang text message niya. Ang tungkol sa nabanggit nitong lunas. Dahil doon, ipinakita ko agad yon kay Franco. Binasa nitong mabuti ang message, pagkatapos ay pina-forward niya sa akin yon. Lunas? Minsan ay nabanggit sa akin ni Aling Willa eh. Pero walang nakakaalam kung paano gawin. Salamat dito. Tsak marami ang matutulungan ng impormasyong to. Pero sinong gagawa ng ritual? May kilala ako, si Lolo Gaspar. Isa yung ermitanyo na nakatira sa gubat. Doon lang malapit sa likod bahay namin. Expert yun sa ritual. Yun naman pala eh. Love? Anong nangyayari? Mara! Napatakbo kaming dalawa ni Franco sa kwarto. Pagbukas ko ng pinto, tumambad sa amin ang aswang na halos nakasakay na kay Mara. Hindi na ako nakapag-isip ng maayos noon. Hindi ko nga naisip ang sarili ko at hindi ko na naalala na wala akong armas. Basta ang una kong naalala ay ang kaligtasan niya. Tumakbo ako palapit sa aswang at malakas kong sinipa ito. Nahulog ito sa kama at nagmamadaling bumangon si Mara. Halos tumalon siya pababa at umiiyak sa takot na yumakap sa akin. Nang makabawi ang aswang, agad itong tumayo. Tinulak ko si Mara palabas ng kwarto. Sabay dampot ko ng silya na bakal ang katawan. Nang sumugod sa akin ang aswang, agad kong hinampas yun sa kanya. Hindi ako huminto hanggang hindi siya nakakalayo sa akin. Pagkatapos ay bumalandra ulit ito sa pader hanggang sa maitulak ako nito. Animal ka! Lumayo ka kay Mara! Napakatabot mo naman. Ano ba naman yung pinahiram mo mula sa akin ang asawa mo? Subukan mong hawakan siya ulit. Kaya kitang patayin! Wala kang alam. Bago mo pa magawa ang sinasabi mo, lasog-lasog na ang katawan mo. Hoy, demonyo! Tama na! Akin na yung sibat! Humihingal ako sa galit habang hawak ko pa rin ang silya at nakatayo sa kama. Biglang dumating si Mara, nadala ang garapon ng asin at pinagbababato nito ang aswang. Nagmadaling umakyat sa nakabukas na bintana ang aswang na mukhang doon din dumaan kaya nakapasok ito sa kwarto. Bago ito tuluyang makatakas, binato ko sa kanya ng malakas ang silya. Napaigtad ito. Pagkatapos ay kinuha ko ang inabot na sibat ni Franco. Bago tuluyang makalabas ang aswang, nasaksak namin ito sa likod. Mula doon ay nahulog ito, kaya nagmadali kaming lumabas ng bahay. Ngunit pagdating doon, ang naiwan na lang ay ang sibat at tuluyan na itong nakatakas. Tumakbo kami sa labas ng bakuran ng bahay at nakita namin ang aswang na pumasok sa kakahuyan. Love, ayos ka lang? Sinaktan ka ba niya? Okay lang ako. Konting galos lang sa braso galing sa kuko niya. Sira ulo yun ah. Paano nakasunod yun dito? Kampante pa naman ako na ligtas tong lugar na to. Ligtas dito, sigurado ako dun. Kung nagugutom yan, kukuha ng ibang tao yan. Marami pang tao dito. O pwede siyang manghamblot dyan kahit sino. Pero hindi eh. Bakit siya nag-aksaya ng panahon sa pagpasok dito? Ibig mo bang sabihin ay sadya niya kaming sinundan ng aswang? Posible. Love, anong gagawin natin? Mukhang kailangan na nating magpaalam kay Tatay Love. Alam kong gusto mo pa silang makasama. Pero ayokong magtagal dito. Lalo na't ganito nang nangyayari. Tama si Dave. Mukhang nakursunadahan ka ng aswang na yon. Naiintindihan ko. Bukas, magpaalam na tayo kina tatay. Magbubuk na ako ng flight bukas na bukas din. Pabalik sa Maynila. Oo, sige. Kinabukasan, pagbalik namin sa bahay, ay naabutan namin ang mag-asawa
Naabala sa pag-aayos ng tanim nilang halaman sa hardin. Agad naming ikinuwento ang nangyari, maging ang sinabi ng aswang tungkol kay Mara. Sinabi ko rin sa kanila ang tungkol sa lunas na tinext ni Sir Johnny. Kasabay nito ay ang pagpapaalam sa kanila ng desisyon naming bumalik na sa Maynila. Nang marinig ni Tatay Gael ang sinabi ni Mara, ngumiti siya. Pero nakita ko ang lungkot sa mga mata niya. Tay, tita, nag-usap po kami ni Dave kagabi. Nagkasundo kaming dalawa na bumalik na po sa Maynila. Mabuti kung gano'n, anak. Yan naman ang sinasabi ko sa'yo noon. Kailan pa? Ikaw lang itong may ayaw. Ayaw kitang iwan na ganito ang kalagayan dito sa atin. Paano kung may mangyaring masama sa'yo? Hindi ko kakayanin, Tay. Anak, hindi ko hawak ang buhay ko. Ang Diyos lang ang nakakaalam kung anong mangyayari sa akin. Sa amin ni Tita Marie mo. Hindi ka pwedeng mamatay. Hindi ka pwedeng maging aswang, ha? Ihahatid mo pa ako sa altar. Anak, makinig ka sa akin ng mabuti, ha? Kahit anong mangyari, darating ako sa kasal mo. Yung pag-aako ko sa iyo mula pa nung pagkabata mo na ako ang maglalakad sa iyo sa altar. Magyayari yun, anak. Ipinapag-aako ko. Sumama ka nila kasi sa Maynila. May inaayos lang kami ng tita mo. Pagkatapos ay susunod na kami. Tay, sige na. Sumama ka na sa amin. Eto naman tong batang to kung makaiyak, akala mo mawawala na ako. Tay, nag-aalala lang po si Mara sa inyo. Para huwag ka mag-alala. Nandito naman ako. Tsaka si Aling Willa. Hindi namin pababayaan ang tatay mo. Pati sina kapitan at yung mga kapitbahay natin. Alam mo naman dito sa atin, hindi lang tayo magkakapitbahay. Pamilyang turingan natin sa isa't isa. Ay, narinig mo yun? O sige na, at tumahag ka na. Ikaw naman, mag-aasawa ka na pero para ka pa rin bata kung makaatugal Ano naman, ako pa rin ang baby girl mo. Love, medyo may problema tayo Walang available na flight ngayon. At saka bukas, fully booked. Mag-abang-abang na lang tayo. Baka may mag-cancel at the last minute. Ang mabuti pa ay maghahanda na ako ng pananghalian. Ay, Franco, huwag ka nang umalis at saluhan mo sila sa pagkain. Magluluto lang ako. Opo, tutulungan ko na po kayo. Anong sila? Kami lang ulit ang kakain? Nung nagpunta kami sa bayan, abay, nakita kami ng ninong narsing mo. Nilibre kami ng tita mo sa pansitan. Tay, simula nang dumating kami dito. At ngayon na pauwi na kami. Kahit isang beses hindi pa tayo nagsasabay kumain. Nagkakataon lang yun. Hayaan mo, bago ka umuwi. Nang gabing yun, sa wakas ay hindi lumabas ng bahay sina Tatay Gael. Bukod doon ay sumabay pa sila sa amin sa pagkain. Kaya naman sobrang saya ni Mara. Sa sandaling oras ay nawala ang pag-aalala niya sa mga magulang. Kaya naman pati ako ay napanatag na rin. Lalo na at nakita kong kalmado siya. Kapag malungkot si Mara, hindi maaaring hindi ako maapektuhan. Mas sanay kasi ako na lagi siyang nakangiti. Kung may problema man, hindi niya ito dinadala ng mabigat. Nang gabing yun, maaga kaming pumasok sa kwarto. Kabilugan pa rin kasi ng buwan. Maingay ang mga aswang. Hindi ko akalaing masasabi ko ito, pero sa ilang araw naming pananatili doon, parang nakasanayan ko na ang ingay nila. Samantala, pagbalik ko sa kwarto mula sa banyo, naabutan ko si Mara na binababa na ang mga kurtina. Nakahanda na rin ang kama at anumang oras ay pwede na kaming mahiga. Pero sa halip na dumiretso sa higaan, ay malambing akong yumakap sa braso at baywang niya.
Saka dahan-dahan ko siyang hinalikan sa balikat, leeg at muka. Pagbalik natin sa bahay sa Maynila, babawi ako. Oo nga pala, no? Diet ka pala dahil dinatnan ako pagdating natin dito. Kaya nga eh. Ang akala ko pa naman magkakaroon tayo ng maraming oras dito dahil sa bakasyon natin sa work. Kaso ang ginawa natin, makipaglaban sa aswang. Kapag nakauwi tayo ng Sabado. Tapos may Sunday pa. Ngayon ba hindi pa pwede? May konti pa eh. Okay. Pero seryosong usapan. Makakapaghintay naman ako. Naglalambing lang talaga ako dahil namimiss ko yung mga gabi na tahimik tayo. Kung may ingay man, ingay ng sasakyan o yung katabing unit natin kapag nag-aaway sila. Pero walang aswang. Ako rin, love. Okay lang naman na iwan natin sila dito, di ba? Magiging okay naman sila. Nangako naman si Franco, di ba? Pati ng mga kapitbahay ninyo at si Kapitan. Hindi nila pababayaan si Tatay at Tita Marie. Sorry kung masyado akong praning. Hindi mo naman kailangang mag-sorry. Natural lang yan. Kasi nag-aalala ka sa tatay mo. Ano yun? May naririnig akong aswang. Sandali. Dito ka lang. Kumuha ako ng sibat at maingat na lumabas ng kwarto. Nakiramdam ako. Tahimik doon sa loob ng bahay. Walang ingay. Agad akong pumunta sa kwarto ni na Tatay Gael para tignan ang kalagayan nila. Inaasahan ko na naroon sila at tulog na tulog. Pero nagtaka ako nang pagbukas ko ng pinto ay wala doon ang mag-asawa. Hindi ko dapat sasabihin kay Mara ang natuklasan ko para hindi siya mag-alala. Pero nagulat ako nang bigla siyang sumulpot sa tabi ko. Gaya ko ay nagulat siya at agad bumakas ang pag-aalala. Nasaan sila? Hindi ko alam. Pagbukas ko, wala na sila dito. Nasaan na kaya sila? Halika, love. Hanapin natin. Pero paano? Delikado. Alam ko na. Si Franco. Hello, Dave? May problema ba? Pare, wala si na Tatay Gael at Tita Marie dito. Gustong lumabas ni Mara para hanapin. Wag. Nagkalat ang aswang sa labas. Papunta na ako dyan. Halika na, Dave. Hindi nga pwede. Kabilugan ng buwan ngayon. Marami ng aswang sa labas. Mas lalo nga dapat tayong lumabas. Paano na si tatay at tita? Mapapahama ka lang kapag lumabas ka. Wala akong pakialam. Kailangan ko makita si tatay. Wala kang pakialam? Paano ako kapag may nangyaring masama sa'yo? Hindi mo ba naisip yun? Sorry. Sorry, love. Hindi ko lang alam ang gagawin ko. Natatakot ako sa pwedeng mangyari sa kanila, lalo na kay tatay. Kumalma ka muna. Alam kong nag-aalala ka. Ganon din ako. Pero hindi pa rin tayo dapat magpadalos-dalos. Dahil hindi natin kabisado ang mga galawan ng aswang na yan. Papunta na dito si Franco. Habang naghihintay kay Franco, sinubukang tawagan ni Mara ang tatay niya. Pero iniwan nito ang cellphone sa kwarto. Ganoon din si Tita Marie. Kahit sa ang sulok ng bahay ay hindi namin mahanap kahit ang anino ng dalawa. Habang lumipas ang mga sandali, lalong lumalakas ang kaba namin. Pagkatapos ay narinig na lang namin ang malakas na katok sa pinto. Mara! Dave! Si Franco. Nandiyan na! Pasok ka. Diyos ko! Kung yon ang naging reaksyon ni Mara, ako naman ay literal na natulala. Dahil nang buksan ko ang pinto, pagpasok ni Franco sa loob, matinding kilabot ang naramdaman ko nang makita ang tunay na kalagayan sa labas. Naroon at nakakalat
ang hindi mabilang na aswang. Tumatakbo, palakad-lakad, naghahanap ng kanilang mabibiktima. Bigla kaming napaatras nang may isang matandang aswang na lalaki ang huminto sa harap ng bahay. Love! Siya yun! Yung aswang na pumasok doon sa tinuluyan natin kagabi! Oo. Naalala ko na. Alam kong hinahanap mo ang tatay mo. Hayop ka! Anong ginawa mo sa kanila? Gusto mo silang makita? Alam ko kung nasaan sila. Halika, Iha. Sumama ka sa akin. Dadaling kita kung nasaan ang tatay mo. Huwag kang makikinig sa kanya. Mara, nililinlang ka lang niya. Siyang namumuno sa kanila. Huwag na huwag kang makikinig. Wala sa kanyang tatay at tita Mari mo. Alam mo kung nasaan sila? Nagsisinungaling sila sa'yo. Sa aking kamakinig. Ikaw ang sinungaling mong Domeng! Gusto mo lang makuha si Mara dahil gusto mo siya maging katulad nyo. Ano? Siya si Mang Domeng? Oo. Sabi ko na nga ba eh. Kaya sa una pa lang, ay iba ng kutob ko sa'yo. Binalaan na kita. Huwag na huwag mong lalapitan si Mara. Hindi pa ako nakakapatay. Pero baka ikaw ang una. Halika na, Mara. Bibigyan kita ng huling pagkakataon para umalis dito, lalaki. Iwan mo ang babaeng yan at malaya kang makababalik sa normal mong buhay. Hindi ako tanga para sundin ka. Hindi mo makukuha si Mara. Hayaan nyo na yan. Sumunod kayo sa akin. Ituturo ko sa inyo kung nasaan si Mang Gael. Alam mo, May bagay na hindi sinasabi sa iyo ang tatay mo, Mara. Mula doon sa bakuran ay umakyat kami sa bakod ng kapitbahay. Ganon din sa mga sumunod na bahay na nadaanan namin. Doon pala dumadaan sina Franco at Aling Wila, kaya sila nakakapunta sa bahay kahit gabi na nang hindi dumadaan sa kalye. Nang sa ganon ay ligtas pa rin sila sa pag-atake ng aswang. Dahil lahat nga ng mga bahay doon ay may nakasabit na pangontra sa mga bakod. Hindi lang daw sila ang gumagawa ng ganon, pati ilang kapitbahay nila, hanggang sa makarating sila sa bahay ni Aling Wila. Aling Wila! Tao po! Aling Wila! Oh, Franco, anong ginagawa niyo dito? Kailangan na pumalaman ni Mara. ano na po ba talaga nangyayari kay tatay at tita? Bakit hindi niyo masabi? Mas mabuting kayo na mismong makakita. Halika, sumunod kayo sa akin. Nang panahon na yon, Madam Venus, may hinala na ako sa isip ko pero hindi ko magawang tanggapin. Ayaw kong iproseso ang katotohanan. Kumbaga, nasa denial stage ako. Alam ko na ganoon din ang nararamdaman ni Mara. Kung may takot ako sa dibdib ko, mas lalo na siya. Mula sa bahay ni Aling Wila ay lumabas kami sa kanilang bakuran at dumaan sa likod bahay. Naggulat kami at niyakap ko ng mahigpit si Mara habang hawak ang sibat at naglalakad kami nang biglang may dumating na aswang. Dito ka lang sa akin. Huwag kang lalayo. Huwag kayong matakot. Hindi sila makakalapit dahil ang mga punong nakatanim sa magkabilang gilid natin ay sinukuan. Takot ang mga aswang dyan. At saka may mga nakakordon na talisman sa pagitan ng mga puno. Si Lolo Gaspar may gawa nito. Yung sinabi ko sa inyo na ermitanyo. Nang sa ganun daw ay ligtas kami makakapunta sa kanya. Tuwing may emergency. Lalo na sa gabi. Nasaan po ba sila? Doon, sa kubo. Natigilan ako nang mula doon sa kinatatayuan namin ay may narinig kaming dalawang angil ng aswang na nagmumula sa kubo. Ilang sandali pa ay lumabas na ang isang matandang lalaki. Nakasuot ng kulay puti na mahabang damit. Mahaba at tuwid ang kulay abo ng kanyang balbas at bigote.
Lumapit dito si Franco at kinausap ang matanda. Maya-maya ay lumapit siya sa amin at sinabihan kami na kahit ano ang makita namin, hindi kami maaaring lumapit. Mara, alika. Lumapit ka. Love, mali naman ang iniisip ko, di ba? Tatagan mo ang loob mo. Nandito lang ako. Mara, halika. Dito tayo. Tama na. Ayoko na. Panginoon, buksan mo ang iyong pandinig at hinggil ang panalangin ko. Parang away na. Tapusin niyo na po ang paghihirap namin. Tay! Tita! Mara, anak. Nang sumilip kami sa bintana mula doon sa labas, nakita namin si Tatay Gael at Tita Marie na anyong aswang. Ang maamong mukha nila at ang maganda nilang ngiti ay biglang naglaho. Ang nasa harapan namin ngayon ay gaya ng mga aswang sa labas. Mabilis na umagos ang luha ko. Nakaramdam ako ng awa at galit. Napakabait nila. Hindi nila dapat nararanasan ang ganong klaseng paghihirap. Hindi sila masasamang tao. Napakabuti ng puso nila para maging aswang. Niyakap ko ng mahigpit si Mara mula sa likod nang humagulgul siya ng malakas at naghisterikal. Tay! Tita! Anong nangyari sa inyo? Bakit? Paano sila naging aswang? Pasensya ka na, Mara. Pero noong gabi magkausap kayo, sinabi namin nakagat sila ng aso. Hindi aso ang kumagat sa kanila, kung hindi Si Mang Domeng. Oo. Nakiusap si Mang Gael sa amin na huwag sabihin sa inyong nangyari. Ayaw niyo mag-alala kayo. Lalo na ikaw, Mara. Hindi alam ni paring Gael na isang aswang si Mang Domeng. Nang gabing yon, bago dumilim ay nakita ko pa siya pumasok sa loob ng bahay niyo. Wala pa akong alam doon, kaya hinayaan ko lang sila. Gabi na nang tumating si Franco at sinabi niya sa akin ang totoo. Kaya dali-dali kami pumunta sa kanya. Pero nang naabutan namin sila ay huli na. Nakagat na sila. Pinagamot agad namin sila kay Mang Gaspar. Ang akala namin ay maayos na sila. Hanggang sa dumating ang kabilugan ng buwan, doon na sila nagpalit ng anyo. Patawarin mo kami, Mara. Nauli kami ng dating. Nung gabing yun, doon ko lang din nalaman ang totoong katauhan niya. Tay! Nagpumiglas mula sa akin si Mara habang walang tigil sa kakaiyak. Gusto nitong lapitan si Tatay Gael. Pero mahigpit ko siyang niyakap habang patuloy din ako sa pag-iyak. Alam kong gusto niya ring yakapin ang kanyang ama. Pero ayokong makipagsapalaran at ilagay sa peligro ang buhay niya. Ngunit nang makita ko ang nagsusumamo niyang muka nang tumingala sa akin, naawa ako sa kanya. Kahit sino siguro na nasa probinsya niya ay gugustuhin na mayakap ang kanyang ama. Akma ko siyang bibitawan nang biglang sumigaw si Tatay Gael. Huwag mo siyang bibitawan. Huwag mo siyang palalapitin dito. Tay! Bakit hindi niyo sinabi? Sinong may gawa sa inyo niyan? Mara, anak, makinig ka sa akin. Pakinggan mong mabuti ang tatay. Mahal na mahal kita. Ikaw ang buhay ko at nag-iisang prinsesa ko. Tandaan mo palagi ang mga itinuro ko sa iyo noon. Laging ngumiti at maging mabuti sa kapwa mo. Pasensya ka na sa kalagayan ko. Hindi na kita maihahatid sa altar sa kasal mo. Huwag ka magpaalam! Hindi pa ito huli, Tay! Makakaligtas ka! Babalik ka sa dati! Kailangan na natin tanggapin ang katotohanan, anak. Maaaring
mamatay kami ng ganito. Hindi ako papayag! Nangako ka, di ba? Matagal mo pa bago ako iwan. Aalagaan pa kita! Dave, inihabilin na namin sa'yo si Mara. Huwag na huwag mo siyang pababayaan. At nagpapasalamat ako sa iyo, Mara. Dahil hindi mo lang ako tinanggap sa buhay niyong mag-ama. Nagkaroon pa ako ng matalik na kaibigan sa katauhan mo. Hindi, tita! Hindi ko kayo bibitawan! Hindi dito natatapos ang lahat. Gagawa ako ng paraan! Tay, may awa ang Diyos. Naniniwala ako na higit ang kapangyarihan niya sa lahat. Naniniwala ako na ang himala niya ay para sa lahat. Naniniwala akong malalagpasan niyo to. Isa lang ang tanging hiling ni Mara, na alam kong ikaw lang ang makapagbibigay sa kanya. Na ihatid siya sa altar at ikaw mismo ang mag-abot ng kamay niya sa akin. Hindi kakayanin ni Mara kapag nawala ka. Kaya pakiusap, huwag po kayong mawala ng pag-asa. Oh, narinig mo ang mga bata. Yan ang palagi kong sinasabi sa inyo. Manalig kayo sa Diyos. Pakawalan niyo sila! Bakit sila nakakadena? Hindi pwede, Mara. Maaari kasi mawalan sila ng kontrol at sugurin tayo. Hindi stable ang isip nila. Ngayon, nakikilala nila tayo. Maya-maya, mag-aasal-aswang na sila. Tsaka ang tatay at tita mo, sila mismo ang may gusto na ikadena sila para wala silang masaktan. Tsaka para tuloy-tuloy ang ritual na ginagawa ni Lolo Gaspar. Anong ritual? Para saan? Para gumaling sila. Franco, yung lunas na sinabi ng boss ko. Naibigay ko na kay Lolo Gaspar. Mabisang gamot daw yun sa nakagat ng aswang. Gagaling silang dalawa. Ayokong umasa ka ng gusto pero posible. Gaya nga ng sinabi ni Dave, walang imposible kapag nanalig ka sa Diyos. Kahit ano pwede niyang gawing instrumento para maipakita niyang kanyang himala. Kahit na ang kaliit-liit ang pag-asa ay panghahawakan ko. Lolo Gaspar, pwede po ba akong pumasok sa loob? Pangako, hindi po ako nalapit sa kanila. Nang pumayag ang matanda, saka ko siya binitawan. Pumasok sa kubo si Mara, ngunit tumayo siya sa may bintana sa harap ng dalawa. Wala pa rin siyang patid sa pagluha habang nakatingin sa mga magulang niyang sinakop ng kadiliman ang buong katauhan. Sa pagitan ng pagluha ay ngumiti si Mara at lumuhod, habang si Tatay Gael at si Tita Marie ay nagwawala habang nakakadena. Gaya ng sinabi ni Franco, nag-iba na ang asal nila. Ngayon ay hindi na nila makikilala si Mara o sino man sa amin. Nanggigigil na umaangil ang mga ito. Alam kong kung hindi sila nakakadena, ay sinugod at sinagpang na nila kami. Naiyak si Mara nang umangil na naman ang dalawa na parang hayop. Tay, alam kong naririnig mo ko. Mahal na mahal kita. Ikaw ang nagturo sa akin kung paano maging matapang at lumaban sa kahit anong hamon ng buhay. Nung sinabi ko sa'yo noon na nagkakagusto na ako kay Dave, pero natatakot ako pumasok sa bagong relasyon dahil baka masaktan ako ulit. Ang sabi mo, huwag ako matakot na masaktan dahil ang mga aral na naging dala nito sa buhay ko ang magsisilbing lakas ko. Kaya alam ko matapang ka rin. Sa'yo ako nagmana eh. Di ba ikaw ang superhero ko? Kaya dapat matapang ka. Kasi sa'yo ako kumukuha ng lakas, Tay. Pakiusap, huwag kang susuko. Kailangan ko kayo. Nangako kayo ni Tita sa akin na aalagaan niyo pa magiging apo niyo. Tay! Papatayin kita! Papatayin kita! Kapag lumapit ka dito, kakatayin ko yung laman mo! Dave, handa na daw ang lunas. Tulungan mo ako. Kailangan na natin silang painumin ngayon habang nasaan yung aswang sila. Kumbaga sa sakit, mas active daw ang virus sa katawan nila kapag anyong aswang sila. Mas madali nilang mailalabas ang laway ng aswang na pumasok sa katawan nila.
Magbalot kayo ng makapal na tela para mahagip man ang bibig nilang kamay o braso nyo. Hindi tatago sa balat yung kagat nila. Bago yun, muling nagsagawa ng ritual si Lolo Gaspar. Dinasalan niya si Tatay Gael at Tita Marie. Pagkatapos ay pinausukan sila gamit ang insenso na may halamang gamot. Nang matapos, saka kami naghanda. Kumuha kami ng maraming tela at makapal na binalot namin ni Franco ang mga braso namin. Unan naming pinagtulungang hawakan ay si Tita Marie. Gamit ang langis, ay nilagyan niya ng krus ito sa noo. Doon biglang nagwala si Tita Marie. Lalo na nang suotan ng kwintas na may krus. Dalawa kaming humawak sa mukha niya. Nang umangil ito sa amin, ay doon sa pilitang pinainom ni Lolo Gaspar ang lunas. Anong ginawa niya sa akin? Tita, konting tiis. Matatapos na rin to. Papatayin ko kayong lahat! May epekto na! Makalipas ang ilang sandali, ay umubo ng husto si Tita Marie. Pagkatapos ay bigla itong nagsuka ng puro berde na may kasamang malagkit na laway. Sumuka ito ng sumuka hanggang sa manghina at mawalan ng malay. Sunod na naming hinawakan si Tatay Gael. Dahil lalaki at may kalakihan ng katawan, medyo nahirapan kami. Kaya naman tumulong na rin si Aling Wila. Matapos gawin ang dasal at pagpapausok ng insenso, sinuotan din siya ni Lolo Gaspar ng kwintas na may crucifix ang pendant. Nilagyan niya ng krus sa noo gamit ang langis. Nagwala rin ng husto si Tatay Gael. Nang umangil siya, ay doon din siya pinainom ng lunas. Hanggang sa... Mara! Sa wakas, nakuha na rin kita. Ngayon, sa akin ka na. Matagal-tagal na rin mula nang huli akong magkaroon ng kalaro. Dave! Tulong! Bitiwan mo ka, demonyo ka na! Sa gitna ng ginagawa naming ritual, ay biglang sumulpot si Mang Doming sa bintana. Sa gilid nito ay nakatayo at nakasandal si Mara. Bigla siyang sinunggaban nito. Sa lakas ng aswang ay nagawa siyang hilahin nito palabas ng kubo. Nataranta ako at mabilis na nabitawan si Tatay Gael. Tumakbo ako palabas ng kubo, dala ang sibat. Maya-maya ay sumunod sa akin si Franco at humarap kami sa aswang. Doon lang namin napansin na wala palang nakasabit na pangontra sa paligid ng kubo. Marahil ay dahil sa mga punong sinukuan na nasa paligid. Sa kabila nito ay nakagawa ng paraan ang aswang na makalapit sa kubo. Nang magtangka kaming lumapit, ay sinakal nito si Mara at halos umangat ang paa sa lupa. Sabay tutok ng matalas na kuko sa tiyan. Wag! Mara! Ano ba talagang kailangan mo? Gusto ko lang naman na makuha ang babaeng ito at maging aswang ang buong angkan ni Gael. Hindi ko naman sinasadya na maging ganito ang baryo natin. Biktima lang din ako. Anong ibig mong sabihin? Niyanggaw lang din ako. Hindi ko napigilan ang sarili kong kumain ng tao. Ang mga nakagat ko na hindi ko napatay, sila ang naging aswang. Ikaw ang dahilan kaya nagkaganito ang baryo natin? Demonyo ka! Bakit? Hindi ba masaya? Kinatatakutan ka ng tao. Lahat ng gusto ko, nakagawa ko. Kahit sinong babae nakukuha ko. Kaya ang babaeng ito, akin ito.
Pero hindi ako papayag na isama mo si Mara sa mga biktima mo! Nang bigla itong sipain ni Mara, ay nakalingat ang aswang. Ginamit ko yung pagkakataon at biglang hinagis ang sibat. Lumipad ito at tumama sa tiyan niya. Ang akala ko ay bibitawan na nito si Mara, pero hindi. Nanatili niya itong sakal kahit na pinipilit ang sarili niyang tumayo. Nagpumiglas siya at sinusubukang sipain ulit ang aswang. Hanggang sa makita kong nag-iba na ang kulay nito. Mabilis na kumilos si Franco at binato ang sibat niyang hawak at tumama rin ito sa tiyan ng aswang. Mara! Patayin niyo man ako. Pero hindi niyo mapapakinabangan ang babaeng ito. Walang hiya ka, Mang Domeng! Mula noon at ngayong aswang ka na, iisa pa rin ang ugali mo. Makasarili ka. Hindi naman dapat magiging aswang si Mang Gael eh. Maingat silang dalawa ni Aling Marie. Pero ginawa mo silang aswang dahil sa lupa niya, di ba? Para makamkam mo. Gustong gusto mong maangkin ang lupa niya noon pa. Bago ka pa maging aswang. Pero ayaw niyang ibenta sa'yo. Akala mo hindi ko alam. Ilang taon mo siyang kinukulit. Pero nitong huli nanindigan si Mang Gael na kahit anong gawin mo, hindi mapupunta sa'yo ang lupa. Kaya nagalit ka't inatake mo sila. Alam mo naman na pala. Ngayon, makikita ng hayop na Gael na yan na wala akong ginusto na hindi Domeng. Tatay Gael! Nagulat kami nang biglang dumating si Tatay Gael at sinugod si Mang Domeng. Sinakal niya ng mahigpit sa lieg ito, kaya nabitawan si Mara. Matapos yun, malakas na binalibag sa likod ng puno ng sinukuan. Pagkatapos ay muling hinila at sinipa. Tumilapon si Mang Domeng sa malayo. Tumakbo si Tatay Gael at sapilitang hinila siya patayo, saka sinandal sa puno. Pagkatapos ay bigla niyang sinaksak ito sa dibdib at diniinan ng husto. Pinagpapasensyang kita dahil kaibigan ang turing ko sa'yo. Kahit na ilang taon mo na akong pinipesi dahil sa lupa ko, kaya kong tiisin at palagpasin yun. Pero ibang usapan na kapag ang anak ko nang sinaktan mo, dahil papatayin talaga kita. Walang pwedeng malakit o bumastos sa anak ko. Lalong-lalo na ang isang tulad mo. Traidor ka. Ikaw ang traidor. Tay! Tabi! Matapos mabitawan ni Mang Domeng si Mara, ay agad ko siyang binuhat at dinala kay Aling Wila. Pagkatapos ay nag-ikot ako sa paligid ng kubo at naghanap ng pwedeng magamit laban sa aswang. Hanggang sa may nakita akong balde na may laman na tubig. Nang amuyin ko, nilayo ko agad ang sarili ko dahil sa matapang nitong amoy. May halong asido ang tubig ngayon. Kinuha ko agad yon at doon ako lumapit. Biglang hinugot ni Tatay Gael ang kuko niya sa katawan nito. Saka ko binuhos ang tubig na may asido kay Mang Domeng. Walang hiya kayo. Sabi ko na sa'yo, di ba? Ako ang papatay sa'yo! Ah! Mara, anak. Matapos ibato ni Franco sa akin ng sibat, agad kong sinaksak yun sa dibdib ng aswang. Nang bumagsak ito na wala ng buhay, saka kami tumakbo palapit kay Mara. Lumapit si Tatay Gael sa anak niya sa kabila ng kanyang anyo. Pagkatapos ay umiyak at walang takot na yumakap si Mara sa kanyang ama. Salamat sa pagtatanggol mo sa akin, Tay. Sabi ko na, ikaw ang superhero ko. Sabi ko rin naman sa'yo na hindi kita pababayaan kahit anong mangyari. Love, thank you. Huwag kang magpasalamat. Ginawa ko yun dahil mahal kita. Tay! Tay! Sumuka na rin siya ng berde. Nawalan na rin siya ng malay. Dali natin siya sa loob ng kubo.
Huminga ako ng malalim habang nakatayo sa dulo ng altar. Habang naghihintay sa pagpasok ng babaeng regalo ng Diyos sa akin. Nakasuot na ako ng Amerikana, katatapos lang maglakad ng mga abay. Muling sinarado ang pinto para sa grand entrance ng bride. Hanggang sa wakas ay dumating na ang pinakahihintay kong sandali. Sa pagbukas muli ng pinto, umapaw sa tuwa ang puso ko. As Mara walked down the aisle and smiled, I saw my future, the woman I will spend the rest of my life with. Ang ina ng magiging mga anak ko. Hanggang sa makarating siya sa gitna ng aisle. Napangiti ako. Naroon si Tatay Gael at Tita Este, Nanay Marie. Naghihintay sa kanya. Marahan kaming natawa nang gawin nilang mag-ama ang hand gesture nila, minus yung tumatalon ng magkayakap, hanggang sa tuluyan siyang maihatid ni Tatay Gael sa akin. Nang umiti siya sa akin, doon tumulo ang luha ko, lalo na nang hinawakan niya ang kamay ko at siya mismo ang nagpatong ng kamay ni Mara sa akin. Dave, inihahabiling ko na sa iyo ang anak ko. Ingatan mo siya. Opo. Huwag po kayong mag-alala. Nasa mabuting kamay siya. Ay, kayong nasa iyo na yan. No return, no exchange, ha? Ipapasa ko na sa iyo ang konsumisyon ko. Tatay naman ni. Ready? Love? Ready. Matapos ang naranasan namin ni Mara sa kanilang baryo, naging daan yon para mas tumibay ang pananalig namin at mas kumapit kami sa Diyos. Marami kaming himalang nasaksihan kung paano sa kabila ng maraming aswang sa paligid ay nagawa naming makaligtas. Matapos nilang inumin ang lunas, sumuka sila ng kulay berde at malapot na laway. Kahit mataas pa ang bilog na buwan ng gabing yun, bumalik sa dati ang kanilang anyo. Dahil sa regular na dasal at ritual, sa paglipas ng mga araw, ay tuluyan silang gumaling. Dahil sa impormasyon ni Sir Johnny tungkol sa lunas, nailigtas namin sila. Sa ngayon ay tahimik na kaming naninirahan sa isang probinsya na malapit lang sa Maynila. Binenta ni Tatay Gael at Mara ang lupa nila sa baryo. Pagkatapos ay binili namin ang lupang kinatatayuan ng bahay namin ngayon at ginawang maliit na farm para hindi ma-homesick si Tatay at Nanay Marie sa buhay probinsya. Ang probinsya nila, sa paglipas ng mga taon, ay sa awa ng Diyos, nakalaya na rin mula sa mga aswang. Unti-unting namatay ang mga ito dahil na rin sa pagtutulungan ng mga residente na tugisin sila. Si Franco naman ay nakumbinsi namin na manirahan sa Maynila at naging maganda ang trabaho kalaunan. Kasal na pala siya ngayon sa best friend ni Mara at masasabi kong isa na siya sa mga best friend ko ngayon. Ang dami kong natutunan kay Tatay Gael kung paano maging mabuting ama. Nakita ko ang walang katumbas niyang pagmamahal kay Mara. And I want to be like him. I want my children to love me the way Mara loves her father. I want to love my kids unconditionally the way Tatay Gael loves Mara. Gusto ko ring maging superhero sa mata ng mga anak ko. Matapos kong masaksihan ang klase ng pagmamahal na ibinibigay ni Tatay sa anak niya, saka ko naintindihan kung bakit masarap magmahal si Mara. Dahil may isa siyang ama na nagmamahal sa kanya ng siksik, liglig at umaapaw. Pagkatapos niyong pakinggan ito, kasama niyo pa ang tatay niyo, pati na rin ang nanay niyo, yakapin niyo sila ng mahigpit.
at sabihin ninyo kung gaano nyo sila kamahal dahil hindi natin alam kung hanggang kailan na lang natin sila makakasama. Sana po ay nagustuhan ninyo ang aking kwento. Hanggang dito na lang at maraming salamat po sa inyong lahat. More power po sa Aswang Diaries. Nagmamahal, Dave.